morning, church. Sige po, sa umagang ito, tayo po ay magpupuri sa ating Panginoon. Tumayo, inaanyaya ko po ang bawat isa na tumayo. Umikot at batiin po natin ang ating mga kapatid. Sabihin po natin na ako ay nagagalak at ikaw ay narito. Ating sama-samang purihin ang ating Panginoon. Iba tayo po ay umikot. Purihin natin siya, halina't sama-sama, gawin natin siya. Ipalakpak ang iyong kamay, itaas at ikaw ay lahat ay magsabing Diyos ay buhay. Halina't sama-sama, siya. Halina't sama-sama, gawitan natin siya. Ipalakpak ang iyong kamay, itaas at ikaw ay lahat ay magsabi, Diyos ay buhay. Ipalakpak ang iyong kamay, at ikaw ay lahat ay magsabi, Diyos ay buhay. Ipalakpak ang iyong kamay, itaas at ikaw ay lahat ay magsabi, Diyos ay buhay. Amen. Sige po, sa umaga pong ito, muli sama-sama tayong magpuri sa ating Panginoon. Tunay nga po na sa pagising pa lang po natin, tayo po ay nagpapasalamat, tayo ay nagpupuri sa ating Panginoon. Kaya po, let's tune our hearts once again. Ihanda po natin ating puso sa pagpupuri natin sa ating Diyos sa buhay. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Itin po natin sa umaga pagkagising. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Muli pa sa umaga pagkagising, sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa
ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Awitin po natin, hindi ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus. Purihin ka. O Panginoon, di kami magsasawa, di ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Sa huli pong pagkakataon, sabihin natin sa Diyos, di ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus. Purihin ka, O Panginoon, Panginoong Jesus. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesus, Panginoong Jesus. Purihin ka. Oh, purihin po natin ang Diyos sa buhay. Oh, pinupuri ka namin, sinasamba, Panginoon. Di kami magsasawang magpuri sa'yo, umawit sa'yo. Hallelujah, purihin ka. Oh, salamat, salamat sa bagong umaga. God, at patuloy kang maitaas sa aming kalagitnaan. O Diyos, bago ang lahat, patuloy kaming nagpapakumbaba sa iyong harapan, O Diyos. Patuloy kami nagpapakumbaba at nagpapalinis ng iyong banal at makapangyarihang dugo, Lord God. Patuloy niyo po kaming baguhin. Patuloy niyo pong siyasatin ang aming mga puso, Lord God. Patuloy mo kaming paputiin na kasimputi ng niebe, O God. Lord, sa iyo po namin ipinagkakatiwala ang aming buhay, O God. Na anumang po mangyari sa lahat, Lord God, nangyayari sa amin sa araw-araw, Lord God. Lord, we entrust to you, Lord God, our lives, O God, our family, O God. Tanging ikaw lamang, O Diyos, ang pinagkakatiwalaan namin ng aming buhay. Ikaw lamang ang lahat-lahat sa amin, Panginoon. Kaya Lord, patuloy nga, O Diyos, na ang iyong presensya ay patuloy naming maranasan, lalo na sa umagang ito, Panginoon. Ikaw lamang, Panginoon, ang aming inaasam. Ikaw lamang, Panginoon, ang ninanais ng aming puso na maranasan sa umagang ito at sa bawat araw ng aming buhay, O God. Patuloy kang kumilos, Ama. Patuloy kang kumilos, Banal na Espiritu. Patuloy kang kumilos, Panginoong Jesus, sa aming mga buhay at sa aming mga pamilya, O God. At tanging ikaw lamang, O Diyos, ang aming patuloy na maranasan, Lord God. At Lord, maging sa lingkod mo na gagamitin. Lord, patuloy mo siya itago sa iyong likod ng iyong krus, Panginoon. Tanging ikaw lamang, O Diyos, ang maitaas, maparangalan sa kanyang buhay. Gamitin niyo lamang siya, O Diyos, at ang bawat salitang mamumutawi sa kanyang bibig, O God, ay tunay nga, O God, Lord, ay patuloy na maitaas, Lord, ikaw lamang, O God. Ang mga salita mo, Lord God, na buhay at makapangyarihan, na patuloy namin panghahawakan, Panginoon. Patuloy namin mararanasan, Panginoon, O God. Lord, salamat
sa more revelation, O God, na ipagkakatiwala niyo po sa Kanya, na ibibigay niyo po sa Kanya, Panginoon, upang mahayag sa aming kalagitnaan, O God. Tunay nga, O God, na Ikaw lamang, O Diyos, ang maitaas sa Kanyang buhay at maparangalan, O God. Lord, salamat ng marami sa lahat, Lord God, na mga mensahe mo sa araw na ito na patuloy na magpapatibay ng aming pananampalataya sa iyo, O God. Patuloy niyo pong buksan ang aming puso, ang aming isipan. Open our spiritual eyes and ears, O God. Lord, na marinig namin, Lord God, ang still small voice mo, O God. Voice na kung saan, Panginoon, mangungusap ka sa buhay ng bawat isa. Patuloy kang may bibigay, Lord, na revelation at makukuha namin ito, O God. Ang nararapat na para sa amin, Panginoon, na patuloy namin panghahawakan. At Lord, ito ang aming kakapitan, Panginoon, Lord God. Lord, sa lahat, Lord God, ng mga pagsubok o anuman pong pagdaraanan pa namin, Lord God, sa mundong ito, God. Salamat po ng marami, O God. Banal na Espiritu, malaya kang kumilos sa lugar na ito, O God. At tunay na ikaw lamang, O Diyos, ang aming patuloy na maranasan, ang presensya mo, ang pagkilos mo. Lord, hallelujah. Hallelujah, Lord. Salamat ng marami, Panginoon, O God. Sa iyo po namin pinagkakatiwala ang gawain ito na itanging ikaw lamang, O Diyos, ang patuloy na maitaas, maparangalan, madakila sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Ang lahat ay magsabi na, Amen. Amen. Good morning, church! Parang inaantok pa. Good morning! Amen. Sa umaga pong ito muli, sama-sama tayong aawit sa Panginoon. At sabi po ng ating aawitin, tayo po ay tulad ng mga agila, tayo ay lilipad. Amen? Tayo po ay nagtagumpay na. Sabi mo sa katabi mo, ikaw ay nagtagumpay na. Ayan, kaya ikaw ay lilipad na parang agila. Uy. Sige po, sa umagang ito, sama-sama tayong aawit, sama-sama tayong magpupuri sa ating Diyos sa buhay. Amen? Tulad ng mga agila, tayo ay lilipad. Di mapapagod ating mga pakpak. Tayo'y magdadala ng buhay at sigla sa mga anak ng Diyos na nanghihina. Muli pa, awitin natin, tulad ng mga agila, tayo ay lilipad. Hindi mapapagod, di mapapagod ating mga pakpak. Tayo'y magdadala sa buhay at sigla sa mga anak ng Diyos na nanghihina. Halika na! Halika na! Lumayo na! Tagumpay niya. Halika na, halika na, at magdala lakasan sa presensya niya. Ito ang panahon, di na uso ang mag-backslide. Ito ang panahon ng pagbabalik loob sa Kanya. Sama-sama na pagkapoy sa ngalan Niya. Ang gawa ng daklo ay tutupukin na. Halika na, halika na, umayo na, ibahayag ang tagumpay Niya. Halika na at magdala ng lakasan. Ulit pa sabihin natin, ito ang panahon di na uso. Ito ang panahon di na uso ang magbabago. Ito ang panahon ng pagbabalik loob sa Kanya. Sama-sama na pag-apoy sa ngalan Niya. Ang gawa ng daklo ay
tupukin na. Sama-sama po tayo, halika na. Umayo na. Bahayag tagumpay niya. Halika na, halika na. At magdala kalakasan sa presensya niya. Muli pa, halika na, halika na. Umayo na. Bahayag ang tagumpay niya. Halika na. At magdala kalakasan sa presensya. Sa huli pong pagkakataon, halika na, halika na. Kumayo na. Ipahayag tagumpay niya. Halika na. At magdala kalakasan. Malaya, malayang, malayang, malaya. Malaya, malayang, malayang, malaya. Awitin po natin, malaya, malaya. Malayang, malayang, malaya. Malaya, malayang, malayang, malaya. Ang Diyos sa buhay ko'y gumawa. Sa sakit at karamdaman ako'y pinalaya. Ang kasalanan at ang kalungkutan, pinawi niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Muli pa, malaya, malaya, malayang, malayang, malaya. Malaya, malayang, malayang, malaya. Ay, malaya. Malaya, malayang, malayang, malaya. Yes, Lord. Malaya, malayang, malayang, malaya. Ang Diyos sa buhay ko'y gumawa. Naranasan ang kaniyang himala. Sa sakit at karamdaman ako'y pinalaya. Ang kasalanan at ang kalungkutan, pinawi niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Malayang sumigaw, malayang sumayaw, malayang lumutad, malayang lumipad, malayang sumigaw, malayang sumayaw. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Muli pawitin natin, malaya, malaya, malayang, malaya. Come on, ideklara po natin sa ating buhay. Tayo malaya, malayang, malayang, malaya. Yes! Malaya, malayang, malayang, malaya. Malaya, malayang, malayang, malaya. Ang Diyos sa buhay ko'y gumawa. Naranasan ang kaniyang himala. Sa sakit at karamdaman ako'y pinalaya. Ang kasalanan at ang kalungkutan, pinawi niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Malayang sumigaw, malayang sumigaw, malayang sumayaw, malayang lumutad, malayang lumipad, malayang sumigaw, malayang sumayaw. Kapangyarihan ng Diyos sa huling pagkakataon, malayang sumigaw.
Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Amen! Salamat po Lord! Palakpakan po natin ang Diyos sa buhay. Salamat o Diyos sa kalayaan. Purihin ka, Panginoon. Oh yes, Lord. Tunay nga, Panginoon, na kami po ay malayang magpuri sa iyo. Lord, kami ay pinalaya mo na sa gawa ng kaaway sa aming buhay, sa sakit at karamdaman, Panginoon. Lord, kaya muli sa umagang ito, sama-sama po kami aawit, magpupuri sa iyo, itaas ang iyong pangalan sa lugar na ito, Panginoon. Ikaw lang ang maitaas sa aming buhay, O Diyos. Muli po tayong umawit sa ating Panginoon sa umagang ito, Church. Ang buong puso. Sa Diyos, gamitin mo ang buhay ko, pinupuri, sinasamba, kamangha-mangha, dakila ka, luluwalhati. Ang ngalan mo, O Diyos, O Panginoon, Panginoon, narito ang puso ko, sumasamo. Gamitin mo ang buhay ko, pinupuri, pinupuri, sinasamba, kamangha-mangha, dakila ka, luwalhati, ang purihin natin ang Diyos sa buhay. Pinupuri ka namin, pinupuri, sinasakamangha, ikaw ay dakila, laka, luluwalhati, ang ngalan mo, O Diyos. So itaas natin ang pangalan ng ating Panginoong Jesus. Pinupuri, pinupuri,
luluwalhati ang ngalan mo, O Diyos. O hangad ng aming awit, Panginoon, hangad ng awit, oh, ay papurihan ka. Hangad ng aming puso, Diyos, hangad ng puso ay maranasan ka, ay maranasan ka. O ang aming awit ay para sa'yo, hangad ng awit ay papurihan ka. Bawat puso, Diyos, hangad ng puso ay maranasan ka, ay maranasan. Humuli pa, hangad ng aming awit, Panginoon, hangad ng awit ay papurihan ka. Oh, hangad ng puso ay maranasan ka. Pinupuri, sinasamba ka, mangha-mangha, dakila ka, luluwalhatiin ang ngalan mo. Pupurihin natin ang Diyos sa buhay. O pinupuri ka namin, Panginoon. Pinupuri, sinasamba ka, mangha-mangha, dakila ka, luluwalhati ang ngalan mo, O Diyos. Kung ikaw lang, Panginoon, ikaw, tanging ikaw ang aking Panginoon. Buong puso ko'y handog, nabubuhay para sa'yo. Oh, ikaw lang, ikaw, tanging ikaw ang aking Panginoon. Buong puso ko'y handog, nabubuhay para ika'y tapat, hindi nagkulang, hindi nagbago. Ika'y tapat, Panginoon, ika'y tapat, hindi nagkulang, di ka nagbabago. Tapat sa mga pangako, ika'y tapat, hindi nagkulang, hindi nagbago. Tapat sa mga pangako, ikaw, tanging ikaw ang aking Panginoon. Buong puso
Lipa Church. Sabi mo sa Panginoon, ikaw lang, O Diyos. Walang iba kundi ikaw, Panginoon. Ang aking buong puso ko'y nabubuhay para sa'yo. Ika'y tapat, yes Lord, hindi nagkulang, di ka nagbabago, Panginoon, hindi nagbago. Sa mga pangako, ika'y tapat, hindi nagkulang, di ka nagbabago, aming Panginoon. O salamat sa iyong katapatan. Ika'y tapat, ika'y tapat, hindi nagkulang, di ka nagbabago. Tapat sa mga pangako, ika'y tapat, hindi nagkulang, hindi nagbago. Tapat sa mga pangako, ikaw ang tanging ikaw ang aking Panginoon. Buong puso ko'y handog na bubuhay para sa'yo, nabubuhay para sa'yo, nabubuhay para, nabubuhay para sa'yo, Purihin natin ang Diyos sa buhay. Kami ay nabubuhay para lamang sa iyo. Tanggapin mo ang aming papuri, ang aming pagsamba, Panginoong Yesus. Hallelujah! Salamat sa iyong kabutihan. Salamat sa iyong katapatan sa aming buhay, Panginoon. Ikaw lang ang aming sinasamba at pinupuri. Oh, sambahin ka. Oh, salamat, salamat aming Diyos. Purihin ka ng lahat ng may hininga. Sa'yo lang ang aming awit. Sa'yo lang ang aming papuri, Panginoon. Oh, salamat, salamat po. Oh, we thank you for your presence, Lord. Hallelujah, hallelujah. Lord, maraming salamat sa umagang ito. Lord, maraming salamat sa iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, Panginoon. Lord, katulad ng aming inawit, O Diyos, Ikaw lang ang aming itataas. Ikaw lang ang aming sasambahin, Panginoon. Ang pangalan mo lamang, Panginoon, ang maitanyag sa lugar na ito, sa aming buhay, O Diyos. Lord God, sa umagang ito, muli nakikita mo ang bawat puso ng bawat isa po sa amin. Lord, nais ka po namin makilala, nais pa naming marinig ang mga salita, O Diyos. Kaya po sa umagang ito, sa pakikinig namin, Lord, binubuksan namin ang aming mga puso, ang aming mga isipan, Panginoon. Muli mong kausapin ang iyong mga anak na narito, O Diyos. Hinahayaan namin ang iyong banal na Espiritu, Panginoon, ang magturo sa amin, magpaalala sa amin, Panginoon, magbigay sa amin ng kaalaman, na maalala namin sa pang-araw-araw naming buhay ang iyong mga ituturo sa amin sa umagang ito, Panginoon. Maraming pong salamat. Muli, sa iyo lamang namin inaalay ang aming papuri, ang aming pagsamba sa pangalan mo na aming Panginoong Yesus. Amen and amen.
Praise. Praise the Lord. Asa na yung mga bata? Tayo yung mananalang. Pagpe-pray natin. Thank you, Lord. Praise God. Praise God. Oh. Okay. Oh, dali. May mahabol pa. Thank you, Lord. Tuon natin ang ating mga kamay sa ating mga kabataan na ito in the name of Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Father. We praise and we bless you, Lord. Thank you for your presence in our midst today, O God. Thank you, O Lord, for there were 2 or 3 gathered together in your name. There you are in the midst of them. Kaya Panginoon, sa umaga pong ito, patuloy po, Diyos, na mga batang ito na dinala nyo, Lord, sa lugar na ito, Panginoon, ay patuloy naming itinataas sa trono ng inyong kalwalatian. Father, in Jesus' name we pray, Lord. Hallelujah, pakabalutan nyo na inyong makapangyarihang dugo, Panginoon. Ang buhay ng mga batang ito in the name of Jesus, O Lord. In the name of Jesus, O God. We plead the blood of Jesus, Lord, to cover, Lord. Hallelujah, ang buhay ng mga batang ito in the name of Jesus, O Lord. Walang anumang peste, walang anumang sakit, walang anumang karamdaman, Panginoon. Ang naroon, O Diyos, hallelujah, na naroon, Panginoon, hallelujah, na Lord, dadapo sa mga batang ito, oh God, in the name of Jesus, oh Lord. Yes, in Jesus' name, salamat sa pagkasinabi nyo na mga bata ay ilapit namin sa inyo. Kaya sa umagang ito, sama-sama namin silang inilalapit at pinagkakatiwala, Panginoon, sa inyong mga kamay, oh God, in the name of Jesus. For you are our help, hallelujah, and our refuge in times of trouble, oh God. In the name of Jesus, oh Lord. Anuman, Panginoon, ang mga nakakalat na virus sa hangin, oh God, Lord, in the name of Jesus, ngayon pa lamang ay hinahadlangan na namin na hallelujah, ito hindi makakapenetrate sa katawan ng mga batang ito in the name of Jesus. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Lord, salamat sapagkat ang mga batang ito ay tinawag at pinili nyo para sa inyong karangalan. Kaya sa inyo namin sila pinagkakatiwala, O Diyos. Samahan nyo sila sa lahat ng kanilang gagawin. Maging sa kanila pong pag-aaral, Panginoon, ng inyong salita. Father, we pray, O God, open their hearts, O Lord, at may tanim ang mga buto, Panginoon, ng mga salita niyo sa kanilang mga puso. At Lord, dinideclare namin na ito ay tutubo, lalago, Panginoon, at maluluwalhati ka sa buhay ng mga batang ito. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Salamat, salamat, Panginoon. Yes, oh God, hallelujah. Samahan niyo sila sa kanilang pag-aaral na inyong salita. Salamat, Lord, maging ang kanilang guro na gagamitin. Lord, give her, Lord, the wisdom, knowledge, and understanding. At hayaan niyo, Panginoon, ang bawat salita niyo na kanya pong bibigkasin ay tunay nga, Panginoon, maitatanim sa matabang lupa, Panginoon, sa puso ng mga batang ito in the name of Jesus. In the name of Jesus. Samahan niyo sila, maging ang lugar na kanilang gagamitin, Father, seal that place with the power of your blood, and let your ministering angels take charge over that place, O God, in Jesus' name. Salamat, salamat, Lord. We claim the victory over the lives of these children, O God, in the name of Jesus. Lord, we give you all the glory, the honor, the praise, and thanksgiving. In Jesus' mighty name, these things we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dahan-dahan. Yan. Sa umaga po ito, bago tayo dumako sa ating pong pag-aaralan, mayroon pong instruction ng ating Panginoon, no? Sa umaga pong ito, na ipanalangin ang ating bansa. Ang sabi po dito sa Hebrews chapter 12, yan, Hebrews chapter 12, verse 25. Yan. Ang sabi po dito, kaya't makinig kayong mabuti sa kanya na nagsasalita.
ang tumangging makinig sa nagsasalita sa kanila dito sa lupa ay hindi nakaligtas sa parusa. Gaano pa kaya tayo kung tayo'y tatangging makinig sa nagsasalita mula sa langit? Dahil sa kanyang tinig, nayanig noon ang lupa. Ngunit ipinangako niya ngayon, minsan ko pang yayanigin, hindi lamang ang lupa, pati na rin ang langit. Ang mga salitang minsan pa ay maliwanag na nagsasabing aalisin ang mga nilikhang nayayanig upang manatili ang mga bagay na di nayayanig. Kaya magpasalamat tayo sa Diyos sapagkat tumanggap tayo ng isang kahariang hindi mayayanig. Sambahin natin ang Diyos sa paraang kalugod-lugod sa Kanya, sa paraang may paggalang at pagkatakot, sapagkat tunay nga na ang ating Diyos ay parang apoy na nakakatupok. Makikita po natin doon sa mga nangyayari ngayon, hindi lamang sa ating bansa, talagang sa buong mundo, naroon na yung pagyanig. At sabi nga po, sa panahon na ito, hindi lamang yung, sabi nga po, ang yayanigin ay ang lupa, no? Di lamang tong earth ang yayanigin, maging sa spiritual, no? Kaya napakahalaga po ng ating tema ngayong buwan ng October, no? Kaya naroon na maging seryoso na tayo sa buhay natin dahil hindi po natin alam, no, ang mangyayari sa susunod na panahon, no po? Kaya ang nais ng ating Panginoon, naroon daw po na sabi nga maging matatag ang bawat isa sa atin. At sa pagkakataon na ito, sabi nga yamang tayo po ay nakatanggap, no? Kaya magpasalamat tayo sa Diyos sapagkat tumanggap tayo ng isang kahariang hindi mayayanig, no? Kailangan po meron tayong assurance sa tayo ay nasa kaharian na hindi mayayanig. At ito ay walang iba kundi ang kaharian ng Diyos. Amen? No? At ang sabi pa dito, sambahin natin ang Diyos sa paraang kalugod-lugod sa Kanya. No? Kaya kung pong mga nakaraan, parang routinary na lang ang ginagawa natin, para bang naroon na sabi nga wala yung talagang essence ng true worship. Nais po ng Panginoon na talagang maging totoo na po ang bawat isa sa atin. No? Ang sabi gano'n, paraang kalugod-lugod sa Kanya, paraang may paggalang at pagkatakot. Sapagkat tunay nga ng ating Diyos ay parang apoy na nakatutupok. At sa oras na ito, ang sabi rin po, dito po sa aklat ng 2 Chronicles, bilang tayo po ay nakatanggap, no, ng kaharian na hindi nayayanig. Ang sabi dito sa 2 Chronicles chapter 7, verse 14 to 16. Ngunit kung ang bayang ito na nagtataglay ng aking karangalan ay magpapakumbaba, manalangin, hanapin ako at talikuran ng kanilang kasamaan, papakinggan ko sila mula sa langit. Papatawarin ko sila sa kanilang mga kasalanan at muli kong pasasaganain ang kanilang lupain. Babantayan ko sila at papakinggan ko ang mga panalangin iniaalay nila rito. Pinili ko at inuukol ang templong ito upang dito ako sambahin magpakailanman. Lagi kong babantayan at mamahalin ang templong ito magpakailanman. Amen. Kaya sa umaga pong ito, bago tayo dumako doon sa proper, no, sa ating lesson proper, no po, tayong lahat ay magpakumbaba sa ating Panginoon. Ipanalangin natin ang ating bansa, ang ating mga kababayan, dahil hindi po biro, no? Hindi po biro ang mga nangyayari. Kahapon po, naroon na Zambales, nagkaroon din ng earthquake, no? Magnitude 5 naman, no? Talagang paganon-ganon. At ang isa sa inaano nila ay yung big one, na ang sentro ay ang Metro Manila, maraming ano. Pero praise the Lord, dahil alam natin na tayo ay nasa kaharian na hindi mayayanig, alam natin ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat. At bilang tayo po ay naroon kasama sa mga pinili, ang isa sa obligasyon po natin ay ang manalangin, no? Magpakumbaba, taas natin ang ating bansa, itaas natin ang ating mga ang ating pangulo, ang lahat-lahat ng namumuno. Hayaan natin na ang Santong Espiritu, no, yung convicting power ng Holy Spirit, kasi
spiritual way, shakening ang nangyayari, no? Spiritual shakening, walang lihim na hindi mabubunyag. Lahat ng kasalanan ay ibinubunyag na ng Panginoon. Bakit? Dahil nais niya na maranasan ng tao ang kanyang kahabagan. Nais niya na maranasan ng mga Pilipino ang kanyang, sabi nga po, yung kanyang katapatan, yung kanyang kapahayagan. Ang nais niya lang ay magpakumbaba ang bawat isa. Amen? Kaya sa umaga pong ito, tayo po ay darako sa panalangin muna para sa ating bansa. Pangungunahan tayo ni Ate Eileen. Amen. Lumuhod tayong lahat. Ang sabi doon, kung ang aking mga hinirang ay magpapakumbaba at isang paraan po ng pagpapakita natin ng ating pagpapakumbaba sa ating Panginoon ay ang ating pagluhod. Amen. Ate Eileen? Tayo ay manalangin. Tayo ay magpakumbaba sa Panginoon. Ibaba natin ang ating mga sarili. Aaminin natin na wala tayong magagawa kung wala siya sa buhay natin. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, Panginoong Diyos na may likha sa langit at lupa. Ikaw ay makapangyarihan sa lahat, Panginoong Hesus. Maraming salamat, Panginoon. Narito kami, Panginoon, nagpapakumbaba sa iyong harapan. Ibinababa namin, Panginoong Diyos, ang aming sarili sa iyo. Patawarin mo kami, Panginoon. Ano man, Panginoong Diyos, ang mga nagawa naming pagkakasala. Linisin mo kami, Panginoon, dahil ikaw lamang nakakaalam at nakakakita. Ang karumihan, Panginoong Diyos, ng aming mga puso. Sa umagang ito, Panginoon, nais namin, Panginoong Diyos, pagkalooban mo kami ng malinis na puso. Pusong dalisay, Panginoon, upang makadulog kami, Panginoong Diyos, sa iyong paanan. Upang walang hadlang, Panginoon, na marinig mo kami sa mga oras na ito. Banal na Santong Espiritu, tulungan mo kaming manalangin. Turuan mo kaming manalangin, Holy Spirit. Lukuban mo kami ng iyong kapangyarihan. Inaamin namin, Panginoon, hindi kami marunong manalangin. Ngunit sa pamamagitan mo, Banal na Santong Espiritu, tutulungan mo kaming manalangin. Tulungan mo kaming manalangin, Banal na Santong Espiritu. Harikida. Hiraga. Panginoong Jesus, itinataas namin, Panginoon, ang aming bansang Pilipinas. Lord, ikaw lamang ang nakakaalam, Panginoon. Ikaw lamang, Panginoong Diyos, ang nakakaalam ng kalagayan ng aming bansa. Kaya't kung ano man, Panginoon, ang mga kasalanan ng bansang ito, patawarin mo, Panginoon. Patawarin mo, Panginoon. Oh, hallelujah. Ang mga namumuno sa amin, Panginoong Diyos, patawarin mo sila dahil hindi na nila alam ang kanilang mga ginagawa. Patawarin mo, Panginoon, ang buong mamamayan. Hindi namin alam, Panginoon, ang aming mga ginagawa. Patawarin mo kami, Panginoon. Patawarin mo kami, Panginoon. Lord, Shikia,
ang mga nangyari, Panginoon, mapaglindol sa bawat lugar, Panginoong Diyos. Lord, ikinikiya siya. Injira baraw shikina na niya. Yesua, hubay, ikinda, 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 ikinda niya. Oh, Maria dari kia na yasiya. Yesua, yadia, yadia, yadia. Yesua, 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 Yesua. Panginoon, Ikaw lamang, Panginoong Diyos, ang maaaring makagawa, Panginoon, ng himala. Ikaw lamang, Panginoong Diyos, ang nakakaalam, Panginoon, kung anong mangyayari sa bansang ito. Kaya't, Lord, ibinababa namin lahat, Panginoon. Ano man ang mga pagkakasala namin, Panginoong Diyos, patawarin mo kami. Patawarin mo kami. Oh, Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit, tulungan mo ang bawat mamamayan. Tulungan mo, Panginoong Diyos, ang aming mga namumuno. Hayaan mo sila, Panginoong Diyos, na magpakumbaba sa iyo. Oh, ayan, yakin. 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 Shikiana. Yakin. Haya. Oh, yada. Oh, yada, yada. Yada, bashikin na dia. Oh, bayada, yakin. Yakin. Oh, haya. Oh, yada. Oh, Panginoong Jesus. Let your fire, Holy Spirit, fill this place, Holy Spirit. Tulungan mo kami manalangin, Banal Santong Espiritu. Tulungan mo kami manalangin. Oh, yakiada. Oh, Lord, ipinagkakatiwala ko sa iyo, Panginoon, ang aming mga buhay, ang aming mga pamilya, Panginoong Diyos, na ang pag-iingat mo, Panginoon, Panginoong Diyos, at protection mo. Oh, iparanas mo, Panginoong Diyos. Iparanas mo, Panginoon, sa bawat pamilya. Lord, alisin mo ang takot, Panginoon, sa aming mga puso. Alisin mo sa amin, Panginoon, ang takot. Palitan mo, Panginoon, ng kapayapaan. Palitan mo, Panginoong Diyos, ng kapayapaan. At tulungan mo kami na lumapit sa iyo, Panginoon. Magpakumbaba, Panginoong Diyos. Ibaba ang lahat, Panginoon, ng mga nagawa naming kasalanan sa iyo. Oh, Hasiya Dia. Thank you, Lord. Echikire ke dia siya. Oray halaleya chia. Oh, Yeshua dika. Yekera ko baha chikiara dada. Oh, thank you, Lord. Maraming salamat, Panginoong Diyos. Lord, ang pagyanig, Panginoong Diyos, na sinasalita ng mga bibig, ito, Panginoong Diyos, ay pag-uga, Panginoon, sa lahat ng tao, Panginoong Diyos, sa bansang Pilipinas, upang magkaroon, Panginoon,
ng haki. Yes, Lord, magkaroon ng kaligtasan ng bawat isa. Revival over the Philippines! Revival over the Philippines! Revival over the government! Revival over the Philippines! Yes, we declare revival, revival, revival over the Philippines! Thank you, Lord! Thank you, Lord! Thank you, Lord! Maraming salamat, Panginoong Diyos. Dahil marami, Panginoong Diyos, ang mababago. Babaguhin mo, Panginoong Diyos, ang bawat tao ng Pilipinas. Babaguhin mo, Panginoon, ang buong Pilipinas. Lahat, Panginoong Diyos, ay makakakilala sa iyo. Lahat ay sasamba sa iyo sa Espiritu at katotohanan. Oh, Holy Spirit, maraming salamat sa iyong gagawin sa buong Pilipinas. Lord, hallelujah. Ang kinatatakutan na lindol na yan, hindi yan mangyayari. Dahil ang mangyayari ay pag-uga sa buong Pilipinas na lahat ay magkakilala sa iyo in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Thank you, Lord. Maraming salamat, Panginoon. Ito na, Panginoong Diyos, ang aming samot dalangin sa pangalan mo lamang, Panginoong Jesus. Amen. Thank you, Jesus. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Amen. Amen. Praise God. We claim revival over the Philippines. Amen. We claim revival over the Philippines. Amen. Ang pagyanig na yan na nangyayari ay isang tanda na kung saan may ginagawa ang Diyos. Amen. Praise the Lord. Kaya sa oras na ito, katulad ng tema na nais ng Diyos na maitanim sa puso ng bawat isa sa atin, no, ay ang tungkol sa pagiging overcomer. Amen. No, mananagumpay. Kaya buksan natin ang ating mga kasulatan sa aklat ng 1 John chapter 5 verses 4 to 5, verse 6 at saka 12. 12:14, yan. Ang sabi dito, sapagkat napagtagumpayan na ng mga anak ng Diyos ang sanlibutan at nagtatagumpay tayo sa pamagitan ng pananampalataya. Sino ang nagtatagumpay laban sa sanlibutan? Ang sino mang sumasampalataya na si Jesus ang anak ng Diyos, si Jesucristo ang naparito sa pamagitan ng tubig at ng dugo. Hindi sa pamagitan ng tubig lamang, kundi sa pamagitan ng tubig at dugo. Ang Espiritu ang nagpapatotoo tungkol dito, sapagkat ang Espiritu ay katotohanan. Ang sino mang pinapanahanan ng anak ng Diyos ay mayroong buhay na walang hanggan. Ngunit hindi pinapanahanan ng anak ng Diyos ay hindi makararanas ng buhay na walang hanggan. Hindi tayo nag-aatubiling lumapit sa Kanya dahil alam nating ibibigay niya ang anumang hingin natin kung ito'y naaayon sa Kanyang kalooban. Amen. 1 John chapter 5 verse 4 to 6, tapos verse 12 at 14. Yun po yung aking mga binasa. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating Panginoon. Sa buwan po na ito ng Oktubre, no, sa lahat ng mga nangyayari, no po, naroon po nais ng ating Panginoon na tayo ay maging overcomer. Amen. Sabihin natin, overcomer. Lakasan natin, overcomer. Yan, nagtatagumpay, no? Nagtatagumpay.
Dahil katulad po ng nabasa natin sa Hebrews chapter 30 ay 12, talagang ito yung panahon na kung saan lahat ay yayanigin. Hindi lamang physical, maging sa spiritual, naroon ang pagyanig na nangyayari. Kaya ito po ay panahon na kung saan maging yung ating mga pananampalataya, yayanigin ito, At dito makikita kung sino yung nagtatagumpay, kung sino yung overcomer. At dito sa binasa natin, dito po sa 1 John chapter 5 verses 4 to 5, makikita natin, na sino ba yung mga overcomer na tinutukoy dito? Sino ba yung mga mananagumpay na tinutukoy dito ng ating Panginoon sa pamagitan ng mga talatang ito? Una, sapagkat napagtagumpayan na ng mga anak ng Diyos ang sanlibutan. Kaya ang unang-una na requirement para ikaw ay maging mananagumpay, para tayo ay maging tunay na mananagumpay, ang sabi dito, dapat tayo ay anak ng Diyos. Sino dito ang anak ng Diyos? Taas ang kamay. With whole confidence. Taas natin ang ating kamay, meron tayong katiyakan na tayo ay anak ng Diyos. At kung sa pagkakataon na ito, naroon po na sabi nga ay meron pa tayong pag-agam-agam sa ating mga sarili. Ito po isang panahon na. Ito'y panahon na para maging totoo tayo. Ito'y panahon na kung saan nais ng Diyos na talagang maging anak tayo ng Diyos. Tayo'y maging born again. Dito po sa English, those who are born of God. Born of God. Dahil sabi nga po doon sa John chapter 3, yung laging na-share nila, Rev. Yung Magnum 357, makikita natin yung pagiging born again o yung pagiging born of God ay sabi nga po, importante at kailangan ng lahat. Hindi lamang tayo, hindi lamang mga Pilipino, lahat. Lahat. Kaya alam ko po na ang nangyayaring pagyanig na yan ng isang paraan ng Diyos para ang lahat ay naroon na magpakumbaba sa Kanya. Makatanggap ng kaligtasan katulad nga ng narinig natin kanina sa prayer. Kaya ako po, every time na ang lagi kong prayer, Lord, let your conviction power, yung conviction ng Holy Spirit, ang talagang mag-hover. Kung noon, nung ililikhain ang langit at lupa doon sa Genesis, ang sabi nga, nag-hover o naroon na lumibot ang Santong Espiritu. Lumibot ang Santong Espiritu. At sa bawat salita ng Diyos ay mayroong nangyayari. Kaya ako po, ang panalangin ko lagi, sabi nga po, yung convicting power ng Holy Spirit ang lumibot sa ating bansa. Para po naroon na maranasan yung kahabagan ng Diyos. Magkaroon ng tunay na pagpapakumbaba, hindi sisihan. Ang sisihan na yan, ang galit na yan, ang pagrebellion na yan ay gawa ng kaaway. Pero ang panalangin natin, ang lagi natin panalangin, ang espiritu ng tunay na pagpapakumbaba, ang siyang naroon na kumilos sa ating bansa para maranasan ng bawat isa ang mahabaging kamay ng ating Panginoon. Ang kanyang biyaya, yung mercy niya, yung mercy niya that endureth forever. Kaya ang sabi nga po, who are the overcomer? Those who are born of God. Those who are born again. Dahil ang sabi sa Bible, John chapter 3 verse 3, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Hanggat ang isang tao ay hindi naboborn again, naboborn of God, ay hindi niya makikita ang kaharian ng Diyos. Hindi niya makikita yung kaparaanan ng Diyos. Hindi niya makikita yung, sabi nga po, yung kalooban ng Diyos. Kaya kailangan talaga na maborn again, maborn of God. Sabi nga sa verse 5, unless a man be born of water and spirit, he cannot enter the kingdom of God. Ano po ibig sabihin nun? Hanggat ang isang tao ay hindi naipapanganak sa tubig at espiritu. Ano po yung tubig? Ang kanyang salita. Sabi nga po, yung salita niya na inspired by the Holy Spirit. Hindi siya makakapasok. Ano ibig sabihin nun? Hindi niya mararanasan ang kaharian ng Diyos. Hindi niya ito mararanasan. Hindi niya ma-enjoy
yung pagiging overcomer. Hindi niya ma-enjoy yung pagiging matagumpay na Kristiyano, no? Kaya napakahalaga po nito. Ang unang requirement to be an overcomer, we must be born of God, no? Habi doon sa verse 7, di ba? John chapter 3 verse 7, I tell you the truth, you must be born again, no? Ito daw po ang katotohanan ng sabi ng Panginoong Hesus. Ang Panginoong Hesus ang nagsasalita doon sa mga talatang yon. Sabi, ikaw ay dapat na ma-born again, no? You must. Kaya ang lahat po ay kailangan talaga na ma-born again. Amen? No? Yun po yung unang requirement para maging overcomer, no? Para maging mananagumpay. Pangalawa, ang sabi doon sa susunod natin babasahin, dito pa rin po sa 1 John chapter 5. Ang sabi dito, sino nagtatagumpay laban sa sanlibutan? Ang sino mang sumasampalataya na si Jesus ang anak ng Diyos, no? Sabi nga, those that believe that Jesus is the Son of God, no? Na ang ating Panginoon sa nananampalataya tayo, nagtitiwala tayo na siya ang anak ng Diyos, no? Na nagkatawang tao, no? Katulad ng sinabi doon sa Philippians chapter 2, no? Let this mind be in you, no? Na ang ating Panginoong Hesus, bagamat siya ay Diyos, hinubad ang kanyang pagka-Diyos, nagkatawang tao, no? Namuhay kasama ng mga tao para sa ano? Para gawin ang kalooban ng Diyos Ama na iligtas ang lahat. Ano po? Kaya, kailangan ito po ay naroon na, sabi nga po, ay ating panampalatayanan. Ang tunay daw na born again, ang tunay daw na born of God, naniniwala siya, nananampalataya siya na ang ating Panginoong Hesus ay anak ng Diyos. No? Na nagkatawan tao. Na siya yung anak ng Diyos na pinakaloob ng Diyos Ama upang tayo ay magkaroon ng kaligtasan. Dahil marami pong tao, iba po ang pagkakilala nila sa ating Panginoong Hesus. Katulad po ng mga Hudyo. Ang mga Hudyo po, ang kanilang pagkakakilala lamang sa ating Panginoong Hesus ay siya ay isang propeta. Kaya hanggang ngayon, naghihintay sila ng tagapagligtas. Hindi nila alam na naroon na ang ating Panginoon ay bumaba dito sa lupa para iligtas ang lahat, no? For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him, ang mananampalataya sa Kanya, they will not perish, but they have an eternal life, no? Kaya ito po ang tunay na naroon na isang overcomer, na tayo ay nananampalataya ng ating Panginoong Hesus. Hindi lang siya tao. Mayroon pong mga simbahan na ang ating Panginoong Hesus ay tao lang sa kanila, no? Kaya hindi nila talaga focus na ibigay ang pagtitiwala. Kasi ang tingin nila tao lang. Pero hindi nila alam na ang ating Panginoong Hesus ay kaisa-isang bugtong na anak ng Diyos, no? Na ipinagkaloob sa bawat sa atin para tayo makakamit ng kaligtasan. Kaya ito po yung pangalawang requirement. He who believes that Jesus is the Son of God, no? He is the Son of God. Praise the Lord. At ang pangatlo, ang sabi dito sa verse 14, yan. Ang sino man pinapanahanan ng anak ng Diyos ay mayroong buhay na walang hanggan. Ngunit ang hindi pinapanahanan ng anak ng Diyos ay hindi makakaranas ng buhay na walang hanggan. No? Ito po yung sinasabi daw, he that hath the life that comes from the Son. No? Na kung paanong tayo po ay na-born again, no? Hindi po dapat huminto dito. No? Hindi dapat huminto na, ay, born again na ako. Okay na. Hindi po. No? Kasi yung iba, meron silang paniniwala o pananampalataya na once saved, always saved. Kapag ikaw ay naroon na tumanggap sa Panginoong Hesus, naligtas ka na lagi. No. We are in a race. Nandoon tayo na nakikipaglaban tayo. No? Kaya sabi nga,
yung iba, lalo na yung nag-aano ng yung grace, no? Makikita natin talagang ang deception ng kaaway ay talagang nariyan po, no? Na inaano nila ay kahit nagkakamali ka, no? Naroon na sabi nga ay okay lang, patatawarin ka naman ng Diyos. Alam niyo, sabi nga, kailangan po, una, tayo ay born of God. Tayo ay born again. Pangalawa, we believe that the Lord Jesus is the Son of God. Ang pangatlo, kailangan we have the life of God. Maranasan natin na tayo ay magkaroon ng tunay na buhay galing sa ating Panginoon. Ano pang ibig sabihin nun? Ang buhay natin ay na-transform. Ang buhay natin ay nabago. No? Ang buhay natin na dating makasalanan ay naroon na sabi nga po, sa buhay na, sabi nga, from darkness to light. No? Hindi yung patuloy pa rin tayo doon sa kasalanan. Kailangan makita that we are truly living in the life from God. No? Ang buhay natin ay talagang kinakapamuhay natin yung buhay na galing sa ating Panginoong Jesus. No? Kaya ito po ay napakahalaga. Kaya tayo patuloy na nag-aaral ng salita ng Diyos. Kaya tayo patuloy na nakikinig, nagbabasa ng kanyang salita. Dahil ito lamang ang makakapagpabago sa atin. Ito lamang yung mga pangako at mga salita na magtatransform ng ating mga buhay. No, mag-aalis ng ating, nga, yung mga bisyo natin. No? Kaya napakahalaga po nito. Kapag tayo po ay naroon na we are born of God, ibig sabihin we are born again, we believe that Jesus is the Son of God, no? We have the life that comes from the Son. Walang iba kundi ang ating Panginoong Jesus. At ang panghuli, ang sabi dito sa John chapter 5, 1 John chapter 5 verse 14. Ang sabi po dito, hindi tayo nag-aatubiling lumapit sa Kanya dahil alam nating ibibigay niya anumang hingin natin kung ito'y naaayon sa Kanyang kalooban. Yan. No? We can be an overcomer if we ask according to His will. No? According to His will. Hindi na yung will natin. Hindi na yung kalooban natin. Hindi yung nais lang natin. No? Hindi yung karunungan lang natin. Yung kalooban ng ating Panginoon. No? Ang isang overcomer daw, no, ay naroon na ang kanyang panalangin ay kalooban ng Diyos. No? Ang kanyang laging pinapanalangin, ang laging kanyang pinagpe-pray ay yung kalooban ng Diyos. Hindi yung kalooban niya, hindi yung kalooban ko, kundi kalooban ng Diyos. No? Kaya kung gusto natin talaga na maging overcomer, no po, matuto tayo, no, na naroon na ang kalooban ng Diyos ang siyang ating pinapanalangin. Let not my will be done, but your will be done. Ito ay pinakita, binigay na example ng ating Panginoong Jesus. Nung siya ay nanalangin doon sa Garden of Gethsemane, nakita niya ng kanyang pagdaraanan, nakita niya yung hirap, nakita niya yung sakit hanggang doon sa krus ng Kalbaryo, kita niya. No? Dahil bagamat siya ay nagkatawan tao, pero naroon pa rin. No po, yung kanyang pagiging Diyos. Kaya kitang-kita niya yung kanyang pagdaraanan. Napakahirap po nun. Di ba? Alam mo na na yan ang tatahakin mo. Alam mo na yan ang susuungin mo. Magpapatuloy ka pa ba? Noong time na yon, naglalaban yung laman, naglalaban yung, sabi nga po, yung pagiging tao at pagiging Diyos ng ating Panginoong Jesus. Dahil kitang-kita niya na siya ay naroon na ipapako sa krus. Kitang-kita niya na naroon na siya ay mamamatay ng hindi pangkaraniwang kamatayan. Na talagang lahat ng sakit, lahat ng hirap ay kanyang pagdaraanan. Pero makikita po natin, bakit siya nagtagumpay maging sa kamatayan? Dahil ang kanyang naging panalangin, Father, let not my will, but your will be done. Amen. We can be an overcomer if we will always pray, Father, let not my will, but your will be done.
Hindi ang kalooban ko. Hindi ang kalooban ko, Ama, ang mangyari, kundi ang kalooban mo. No? Kasi minsan, ang nagiging panalangin natin, yung kalooban natin. Ano ba yung kalooban natin? Ang kalooban natin, ayaw natin maghirap. Ang kalooban natin, ayaw natin na tayo ay magdusa. Ang kalooban natin, ayaw natin na makaranas ng mga negative. Pero ang ating Panginoong Yesus, although kitang-kita na niya, na yun ay talagang pagdaraanan niya, ang naging panalangin pa rin niya, let not my will, but your will be done. Kaya po sa mga nangyayari ngayon, no po, ito ay isang wake-up call sa bawat isa sa atin. Na ang ating ipanalangin, Father, let not my will, but your will be done. No? Ano ba yung will natin? Gusto natin nasa comfort zone lang tayo. No? Ayaw natin na naroon na sabi nga ay parang ikaw ay naroon na ang tawag dito no, yung para bang tatahak ka sa pangit na landas, no? Ayaw mo 'yun. Ayaw natin noon. Sino ba may gusto noon? No? Ayaw natin sumuong, ayaw natin sumunod. No? Minsan may pinagagawa ang Panginoon sa atin, ayaw natin, no? Dahil nangunguna yung ating kaisipan. Minsan yung ating mga, halimbawa, yung dapat natin sharean. Lord, matigas ang ulo niyan no? Ayaw naman, ang tagal-tagal ko nang sinisharean no? Pero ang sabi nga, let not our will, but your will be done, no? Minsan may mga tao na talagang sinusukuan na natin di ba? Ayaw na natin. Sinusukuan na natin. Pero ang sabi ng Panginoon, let not His will and not our will. Kung paano hindi tayo sinukuan ng ating Panginoon, no? Kung paano hindi tayo sinukuan doon sa ating mga ginagawa, ang nais ng ating Panginoon, wag din natin sukuan, no? Yung ating mga mahal sa buhay, yung ating mga kaibigan, no? Ipatuloy natin, pakita, no? Ipakita yung liwanag na nanggagaling sa ating Panginoon, no? Kaya po napakahalaga po para tayo maging overcomer, no? Para tayo naroon na matawag na mananagumpay. Ang ating laging ipanalangin, Father, let not my will, but your will be done. Amen? No? At sa pagkakataon na ito, ano ba yung dapat nating i-overcome? No? What to overcome? Ano ba yung dapat nating i-overcome na sinasabi dito? Ano ba yung dapat nating ipagtagumpayan? No? Para makita at ma-consider talaga that we are an overcomer. Ang sabi dito sa ating binasa, no? Sapagkat napagtagumpayan na ng mga anak ng Diyos ang sanlibutan. Ang dapat daw na naroon na ating mapagtagumpayan, hindi yung kaaway mo, na kapitbahay mo. No? Hindi yung naroon na tao. Hindi yung naroon na mga, ang sabi dito, ang dapat daw na ating mapagtagumpayan ay ang sanlibutan. No? Sa English, those who overcome the world. Po, ito daw yung dapat nating mapagtagumpayan. At paano natin, tingnan natin, ano ba yung world na yon na tinutukoy? Ano ba yung world na yon na tinutukoy na dapat nating pagtagumpayan? 1 John chapter 2, verse 15 and 16. Tingnan natin. 1 John chapter 2, verse 15 and 16. Ang sabi dito, huwag ninyong ibigin ang sanlibutan o ang mga bagay na nasa sanlibutan. Ang umiibig sa sanlibutan ay hindi umiibig sa Ama. Ang lahat ng nasa sanlibutan, ang masasamang nasa ng laman, ang nasa ng mga mata, at ang pagmamalaki sa mundong ito ay hindi nagmumula sa Ama, kundi sa sanlibutan. Yun daw po palang world na yon na tinutukoy na nais ng Diyos na ating mapagtagumpayan ay yung lust of the flesh, lust of the eyes, and the pride of life. No? Ito daw po yung dapat nating mapagtagumpayan sa mundong ito. No?
Ito yung dapat natin mapagtagumpayan. The lust of the eyes. No? Yung mga nakikita. No? Ano ba yung naroon na gusto ng mata na yan, na gusto laging makita? Yung maganda. Di ba? Yung maganda. No? Kaya makikita natin ngayon, marami nang iniimbento, marami nang ginagawa na pleasing sa eyes, no? Para doon tayo ma-focus, no? Para doon tayo ma-focus. Maraming mga bagay ngayon ang naroon na pinagaganda, no? Sa paningin ng ating mga mata, para tayo ay mahila dito, no? Halimbawa, yung cellphone, talagang pinagaganda yung mga features nito, no? Para pag nakita mong maganda, kahit mahal, kahit ipangutang mo, ay bibilin mo, no? Bibilin mo. Gagawa ka ng paraan. Kung titignan natin, lalo na yung mga bagong labas, magkano inaabot nito? No? Ha? 100. Biro mo, kung nasa katinuan ka ng isip. Ang dami ng bagay na maibibigay sa yon ng 100,000 na yan. Marami ka nang matutulungan. Pero because of the lust of the eyes, gagawa ka ng paraan kahit ipangutang mo pa yan. Pero sabihin mo, bumili ka ng Bible mo, 50 pesos. Ayaw. Mahal. Ang mahal naman yan. Di ba libre lang yan? Nakakalungkot, ano po? Pero pag inalokan mo ng iPhone, anong iPhone na ba ngayon? 17. Alam nyo ngayon, yung kung sino yung may mga credit card, lagi silang nag-aano ng notification. Lagi nilang inaalok yung iPhone 17 na yan. Makukuha mo yan, 0 interest. Makukuha mo yan, 1 taon mong babayaran. No? At kapag naroon yung lust of the eyes na hindi mo mapagtagumpayan, mahuhuk ka. No? Mahuhuk ka. No? Kaya naroon po na nais ng Diyos na mapagtagumpayan natin to. Pride of life. Pride of life din po yun. Yung pagnanais ng mga bago. No? Naroon po na, sabi nga, naalala ko, no, doon sa mga nangyayaring exposure, no? Yung mga nangyayaring ini-expose ngayon, no, ng mga katiwalian. Makikita natin, relo. Nagkakahalaga ng milyon. Eh yung relo na tagi-100 piso at saka relo na tagi-1 milyon, pareho lang ang oras. Di ba? Walang kaibahan ng oras nung relo na 1 milyon ang halaga at saka yung relo na 100 ang halaga. Pareho sila ng oras. Walang maipagmamalaki yung relo na merong 1 milyon na halaga sa relo na 100 ang halaga. Bakit? Pareho sila ng orasan. No? Bag. Magkano yung bag? Milyon. Ang liit pa. Parang cellphone lang ang pwedeng ilagay. Pero milyon ang halaga. Eh yung bag mo na 50 pesos, pwede kang maglagay ng marami pang damit. Ano ang mas may pakinabang? Because of the pride of life, ganun ang nangyayari. At nakita natin, ini-expose ngayon ng ating Panginoon. That is the world. Yun yung sanlibutan na nais ng Diyos na pagtagumpayan natin. Amen? No? Nais ang ating Panginoon, wag tayong maalyur, wag tayong maano doon sa mga bagay na yon. Nais ang ating Panginoon na mapagtagumpayan natin. No? Kaya sabi nga,
Kailangan daw po naroon na mapagtagumpayan natin yon. Ano yon? Ano yung world? Ito yung nasa ng mata, the pride of life, and the lust of the flesh. Tignan natin, ano ba yung mga lust of the flesh na yon? No? Nagulat ako nung mabasa ko to. No? Minsan nakakala nating lust of the flesh ay yun lamang mga adultery, no? Yung pakikiapid. Akala natin minsan yun lang ang lust of the flesh. Pero tingnan natin ang Galatians chapter 5, verse 19 to 21. Yan. Ang sabi dito, hindi maikakaila ang mga hilig ng laman. Pakikiapid, kahalayan, kalaswaan, pagsamba sa Diyos-Diyosan, pangkukulam, pagkapuot sa isa't isa. Nako, kapag pala napopuot ka sa isa, meron kang kinapopuotan o merong galit sa puso mo sa isang tao, no? Ito pala ay lust of the flesh, no? Gawa ng laman, hilig ng laman. Pag-aaway-away. Nakikita niyo yung nangyayari ngayon? No? Pag-aaway-away. Pagsaselos. Pagkakagalit at kasakiman. Pagkakampi-kampi. At pagkakabaha-bahagi. Pagkainggit. Paglalasing. Kalayawan. At iba pang tulad nito. Muli ko kayong binabalaan. Ang gumagawa ng mga ito ay hindi magkakaroon ng bahagi sa kaharian ng Diyos. Ito po yung tinutukoy. No? Na kailangan mapagtagumpayan. No? Yung pagsiselos. Lust of the flesh pala yan. Yung pag-aaway-away. Yung pagkakampi-kampihan. At kung titignan natin ngayon ang ating paligid, ano ang nangyayari? Yung mga bagay na yun. Kaya kailangan po bilang mananampalataya, bilang born of God, bilang born again, no? Naroon na mapatunayan natin, mapakita natin that we have overcome the world. We have overcome the lust of the eyes. We have overcome the lust of the flesh. And we have overcome the pride of life. Amen? No? Ito po yung tinutukoy na kailangan nating i-overcome. No? I-overcome. At ang pangatlo naman, how to be an overcomer. No? Paano naman tayo magiging overcomer? Ang sabi dito, sa ating pa ring verse na ating binasa, ang sabi po dito, sapagkat napagtagumpayan na ng mga anak ng Diyos ang sanlibutan, at nagtatagumpay tayo sa pamamagitan ng pananampalataya. No? Sa pamamagitan ng pananampalataya, sa pamamagitan daw ng faith. No? Kaya, itong mundong ito, yung sanlibutan na yon, na yung world na yon na tinutukoy, para ito ay ating mapagtagumpayan, kailangan natin ng pananampalataya. Yung tunay na pananampalataya. No? Yung tunay na pananampalataya. Bakit? Dahil ang sabi sa Hebrews chapter 11 verse 6, anong sabi doon sa Hebrews chapter 11 verse 6? It is impossible to please God without faith. No? Nandun daw po na imposible. No? Imposible na, sabi nga, hindi natin siya mabibigyan ng kaluguran. Sapagkat ang sino mang lumalapit sa Diyos ay dapat sumasampalatayang may Diyos na nagbibigay ng gantipala sa mga nananalig sa Kanya. Yun. No? Kaya kailangan daw yung pananampalataya. Because it is impossible to please God. No? Paano mo mapiplease ang Diyos sa panalangin mo kung wala kang pananampalataya? No? Nasa pananalangin mo, panay, Lord, sana po, Lord, baka naman po, Lord, no? Nandun yung doubt. Wala kang katiyakan. Wala kang naroon na confidence na sa pagtawag mo sa Kanya
ay naroon na ito ikaw ay sasagutin. No? Kaya nais ang ating Panginoon na ma-overcome natin yung mundong ito through faith sa pamagitan ng pananampalataya. Ang sabi sa Hebrews 11:1, faith is a substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Ang pananampalataya ay pagtitiwala na mangyayari ang ating mga inaasahan at katiyakan tungkol sa mga bagay na hindi nakikita. No? Ang sabi nga nun, nagtitiwala na mangyayari ang ating mga inaasahan. No? Ano ba ang inaasahan mo? No? Inaasahan mo ba na ikaw ay ililigtas ng Diyos sa mga lindol na yan na nangyayari? Ha? Amen. No? At ito nga ay ating matatanggap, mangyayari. No? Kaya napakahalaga ngayon ng pananampalataya. No? Pag meron kang pananampalataya, hindi ka magpapanik. No? Hindi ka naroon na magugulwihanan, hindi ka matatakot. Bakit? Dahil nananampalataya ka that the Lord is your refuge and your fortress in times of trouble. No? Naroon yung, sabi nga, hindi kanya iwan, katulad nung ating Psalms 91. No? I-review natin yon. Di ba dumating nga sa punto na nagbigay ng revelation ng Lord na ang Psalms 91 ay ilagay natin sa ating mga pintuan? Ang nakakalungkot yung pintuan natin, ang merong taglay-taglay na mga pangako ng Diyos na Psalms 91. Pero ang puso natin ay wala. Ang sabi ng Panginoon, no? Sinabi ni Haring David, Lord, your words have I hidden in my house. Yun po ba yung sinabi? Lord, your words have I hidden in my cabinet. Lord, your words have I hidden in my bag. Hindi. Ang sabi ni David, Lord, your words have I hidden in my heart that I might not sin against thee. No? Hayaan daw natin na ang Psalms 91 ay talagang mailagay sa ating mga puso. Dahil katulad nga na nangyayari ngayon, walang kaabog-abog. Kala mo ang tahitahimik. No? Ang tahitahimik. Bigla na lang magsishake. No? Pero na pag nasa atin ang nakatago sa puso natin yung Psalms 91, 1,000 may fall at my side and 10,000 at my right, but it shall not come nigh me. No? Hindi ito darating sa akin. Kapag ikaw ay may tunay na pananampalataya. No? Kaya sabi nga dito, ang pananampalataya ay pagtitiwala na mangyayari ang ating mga inaasahan. No? Kaya sa ating panalangin, minsan kahit parang imposible, pero bakit mo na ipapanalangin yon? Bakit mo yung nasasabi? Dahil alam mo, nagtitiwala ka na walang imposible sa ating Panginoon. Amen? Walang imposible sa ating Panginoon. Kaya ako po sa panalangin ko, diyan sa mga nangyayaring anong yan, no? Lalo na yung pananakot ngayon ng kaaway, yung sinasabing big one. Ako, lagi kong panalangin, Lord, padala niyo yung mga anghel niyo, hahawak doon sa ilalim na yon, para hindi talaga magkaroon ng distraction. No? Pwedeng bumagsak yung mga building na yan, para ipakita ng Diyos na yan ay gawa lang ng tao. Dahil ang sabi nga, mayayanig ang dapat mayanig. No? Kaya naroon po, naniniwala ako, nananampalataya ako na kaya yung gawin ng Panginoon. Bakit? He is the maker of heaven and earth. Amen? Kayang-kaya niya yon. Walang imposible sa Kanya. No? Sa ating mga mahal sa buhay, katulad nito, no? Naalala ko itong nakaraan. Ang last day natin, sa ating prayer and fasting, pray for the family. No? Pray for the family. Abay, nagulat ako. Bigla-bigla. Halos lahat inatake ng kaaway. Sakit, karamdaman, ubo. No? Talagang we are in the fight. Nasa warfare tayo. Kailangan malaman natin that we are an overcomer. No? Nung isang gabi nga, anong oras yun? 12:00 yata.
tumawag si Pastora Chic. Dahil hindi bumababa yung lagnat ni Asher, no? Tumawag siya na, Mama, punta ka dito. No? Sabi nga, anong magagawa ko? Pero ang Diyos may magagawa. Amen? Siya yung ating unang tawagan. At ang wisdom na ibinigay ng Diyos sa akin, ang sabi ko sa Kanya, haguran mo lang ng langis yung Kanyang likuran, pababa. In Jesus' name. Yung sa may spinal column, haguran mo ng haguran. Pababa. No? At praise the Lord. Magmula nun, hindi na nilagnat si Asher. Simple lang ang paraan ng Diyos. Sabi ko, yung talampakan, i-massage mo lang yung talampakan niya. Nandyan lahat ang points ng organs ng katawan natin. Kung may nagmamalfunction dyan, magpa-function yan dahil minamassage mo o kaya ginigising mo. At pagkatapos, lagyan mo ng sibuyas. Minsan, yung amoy ng sibuyas, kinatatakutan pa natin. No? Minsan, ayaw natin gawin yun. Bakit? Ang baho naman. Ano ba gusto mo? Yung amoy o yung kagalingan? Amen? No? Alam niyo, itong bagay na ito, natutunan lang namin, nakita namin na talagang yung nature, ginawa ng Diyos para sa atin, para sa kagalingan. Ang gamot, ginawa ng tao para kumita. Kaya kailangan maging ano na tayo ngayon. So that we can overcome. We must be an overcomer. No? Alam nyo, nung kami po na ay nasa Mindoro, may pagkakataon po noon na bigla pong nagkaroon ng sugat-sugat yung paa ni Bishop. No? Sugat-sugat yung paa ni Bishop. Talagang dito sa may mga daliri, ganon. Minsan po ay nagkasal siya doon sa Bansud. Medyo malayo yun. Kaya habang papunta doon, naka-step-in lang si Bishop. Di siya makapagsapatos dahil masakit. No? Nagsapatos lang siya nung siya ay magkakasal na. Pagkatapos nun, siyempre tanggal uli dahil masakit eh. No? Pero, bago kami umuwi, dumaan po kami kila Brother Dick. No? Siya po yung naroon na nagturo tungkol sa alignment. Pagdating namin doon, wala yung kanyang asawa, ay wala si Brother Dick, yung asawa lang niya. No? At alam nyo, nung nagtanong po kami, no, para kung ano yung pwedeng natural. Kasi marami na rin kaming nagagamit na ointment eh. No? Hindi gumagaling. Alam niyo, nung makita ng asawa ni Brother Dick, ang sabi sa amin, Pastor, ang dali lang po niyan. No? Pagbukas yung kayong kaisipan sa kaparaanan ng Diyos, ang sabi sa Bible, ang kaparaanan ko ay higit sa inyong kaparaanan at ang kaisipan ko ay higit sa inyong kaisipan. Bukas yung kaisipan niya sa kaparaanan ng Diyos. Kaya ang sabi niya sa amin, Pastor, sandali lang yan, madali lang yan. Sabi namin, ano pong dapat gawin? Magtadtad kayo ng sibuyas. Tadtarin nyo. Pagkatapos po, kung may honey, lagyan nyo rin ng honey. Itapal nyo dyan sa mga sugat-sugat na yan. No? Tapal nyo sa sugat-sugat na yan. At makikita nyo, sandali lang yan. Tuyo yan. Pagdating sa bahay, doon po sa church, nandun pa kami nun sa Bulusan. Pagdating doon, tad-tad ako ng sibuyas. No? Talagang, wala kaming honey noon, sibuyas lang talaga. Pero pag ganun kasi minsan na parang, kumbaga hindi, parang simple lang, ganun. Pero ako po, nilalagyan ko na in Jesus' name. Lahat ng ginagawa ko in Jesus' name, in Jesus' name. No? Pagkatapos po nun, kumuha ko ng tela, no? At saka ko itinapal doon sa kanyang mga paa na yon, yung sa may mga daliri na may sugat. No? At pagkatapos po nun, binuksan ko yung pintuan namin. No? Hindi ko sinara. Kasi nga, yung amoy ng sibuyas. Di ba? No? Pero alam nyo,
nakita namin, kinabukasan, tuyo yung mga sugat. No? At nung minsan, Sunday service, may nanay, dala-dala yung kanyang anak. Nakita ko, ang daming sugat ng ulo. No? Daming sugat ng ulo. Kaya parang nakabanda na siya ng, anong tawag ito? Yung malaking handkerchief, panyo, para matakpan yung sugat na yan. Tapos kinausap ko yung nanay. Sabi ko, Nay, ano po yung, niya, ba't ganyan yung ulo niya? Ewan nga po eh. Dami na namin ginamit na Sabi ko, Nay, subukan niyo po, magdagdag kayo ng sibuyas. At niyo po doon sa mga sugat-sugat na yan. No? Ilagay niyo po diyan sa mga sugat-sugat na yan. Alam niyo, after a week, nung umattend po sila, makinis na yung ulo ng bata. No? Kasi ang sibuyas po, antibiotic. Minsan nakakalungkot, marami kang alam ng pangalan ng antibiotic. Di ba? Marami kang alam na pangalan ng antibiotic. No? Nakakalimutan mo yung tunay na antibiotic na bigay ng Diyos. Ito pong nakaraan, bigla din po akong inubo. Ako po, kapag ako inuubo, sumasakit yung tadyang ko. No? Ang ginawa ko lang po, alam nyo, 1 beses ko lang ginawa. Nagtimpla ko, kumuha ko ng maligamgam na tubig, kumuha ko ng sibuyas, kumuha ko ng kalamansi, at meron pa kaming konting honey. Hinalo ko po, at siyang ininom ko sa pangalan ng Panginoong Yesus. Natanggal po ang ubo. No? Kaya alam nyo, ang paraan ng Panginoon ay napaka-simple. Kaya lang kailangan ito ng pananampalataya. At ito po yung ninanakaw ng kaaway ngayon. Ito yung ninanakaw ng kaaway. Ayaw niya na magkaroon ka ng tunay na pananampalataya. Kaya ang gusto niya, manangan ka sa gamot. Manangan ka dun sa mga Pero ang nais ng Panginoon, naroon na manangan ka sa kanyang kaparaanan. No? At tandaan po natin, ang kaparaanan niya ay napakasimple. Kung paano po ang kaligtasan ay natatanggap natin ng napakasimple. Dati, alam mo na ikaw ay magkakaroon lang ng kaligtasan kapag ikaw ay lumuhod, ikaw ay nanalangin ng paluhod mula doon sa pintuan, papunta doon sa may altar. Sino yung nakaranas ng ganun? No? Dati, ang alam mo para magkaroon ka ng kaligtasan, pumunta ka doon sa bundok ng Tralala. Maraming naroon. Yung iba, kailangan magbuhat ka ng krus mo, lalo na pag mahal na araw. Sugatan mo yung likod mo para ikaw ay magkaroon ng kaligtasan. Pero, ang kaparaanan pala ng Diyos, ano ang sabi niya? If you will confess your sins, He is faithful and just to forgive us and cleanse us from all our unrighteousness. If you believe in the Lord Jesus Christ, you will be saved. If you will confess with your mouth the Lord Jesus and believe in your heart that God has raised Him from the dead, you will be saved. Ganon kasimple ang paraan para makuha natin, matanggap natin yung regalong kaligtasan ng ating Panginoon. Hindi kanya pahihirapan. No? Kaya alam nyo, kung bubuksan natin ang ating mga puso, magkakaroon tayo ng tunay na pananampalataya. Napakasimple ng mga kaparaanan ng Diyos. Lalo na ngayon, maraming sakit at karamdaman ang inihahasik ng kaaway. Dito natin matetest yung ating pananampalataya sa Kanya, yung pagtitiwala sa Kanya. No? Alam nyo, praise the Lord. May gusto akong i-share sa inyo na itinuro sa akin ng Panginoon. Dahil nitong nakaraan, katulad nga nung lagi ko sinasabi, na hindi naman siguro, yung iba sinasabi dahil sa edad, kasi 65 na rin ako, talagang naroon po yung sakit ng tuhod. Sino dito hindi pa sumasakit ang tuhod? Ha? Pero ako, ang ginagawa ko po,
habang sumasakit, lalo kong ginagalaw. At lalo kong sinasabing, in Jesus' name, in Jesus' name. No? Kaya pag nakikita nyo ako, di ba, nagpe-praise and worship, ganun ako ng ganun. Ibig sabihin, masakit yun. No? Masakit yung tuhod ko. Kaya ang ginagawa ko, talagang ginagalaw ko siya. At nitong nung nakaraan, ay ang dami ko pong ang dami kong na-order na klase ng langis. Kasi ayaw ko nang ini-intake eh. Gusto ko sa labas. Naka-order ako ng pansitang, anong tawag doon? Langis. Naka-order ako ng avocado oil. Naka-order ako ng, ano pa ba yung mga lumabas ngayon ng mga oil. Naka-order po ako noon. No? At naroon po na walang bisa. No? Naroon pa rin yung sakit. Paulit-ulit pa rin. No? Pero alam nyo, nito pong nakaraan, bigla-bigla po, may itinuro po ang Diyos sa akin. Ako, na-prove ko na ito ay talagang galing sa Diyos. At dahil naranasan ko yung bisa nito, no? Ano yung oil na yun? Oil din po. No? Ito po ay, anong dahon yun? Yung iniinom sa ubo? Oregano! Oregano at saka yung cloves. Yung oregano, na kung saan makikita natin dyan sa paligid lang, na minsan binabaliwala ng marami, ay halamang gamot na binigay ng Diyos. No? At yun ay naroon na dudurugin mo lang, pagkatapos, lalagyan mo ng cloves, yung anong yon, at lalagyan mo ng langis. Ganun lang kasimple. No? At alam niyo po, by faith, ginawa ko po yun. At praise the Lord, nakita ko po, napaka-effective. Nawala po yung masakit sa aking tuhod. At kung meron man minsan na biglang sasakit, pinapahirang ko po yun. At instantly nawawala ang sakit. No? Kaya kung gusto nyo po na subukan yun, subukan nyo. Walang bayad. Marami kaming oregano doon sa bahay. No? Yung oregano po nando sa bahay. Yung cloves, mura lang po yun. Tapos langis. No? Ang kaparaanan niya ay higit sa ating kaparaanan. Ang kanyang kaisipan ay higit sa ating kaisipan. Amen? No? Kaya napakahalaga po ng pananampalataya. No? We cannot please God without faith. At ang sabi nga ay sa Matthew 17:20, tsaka sa Mark 11:23, ano ba nagagawa ng pananampalataya? Tingnan natin. Ang nagagawa ng pananampalataya ay, yan, sa Matthew 17:20-21. Sumagot siya, dahil sa maliit ang inyong pananampalataya, tandaan nyo, kung kayo'y may pananampalataya sa Diyos, na sinlaki ng buto ng mustasa. Sino na nakakita dito ng buto ng mustasa? Ha? Sino nakakita na? Taas ang kamay naman. May kausap pa ako? Yung mga hindi pa nakakita ng buto ng mustasa, ang liit-liit lang po nun. No? Maghahanap ako minsan. Papakita ko sa inyo kung gaano kaliit ang buto ng mustasa. Pero tingnan niyo po yung salita ng Diyos. Tandaan ninyo, kung kayo'y may pananampalataya sa Diyos, na sinlaki ng buto ng mustasa, kahit pala ganun lang kaliit, pero tunay na pananampalataya. Hindi fake, no? Kundi tunay na pananampalataya. Ang sabi dito, maaari niyong sabihin sa bundok na ito, lumipat ka roon, at ito'y lilipat nga. Tunay na walang bagay na hindi niyo magagawa. Ganoon kakahalaga ang pananampalataya. Kahit ganong kaliit ang pananampalataya mo, pero totoo yung pananampalataya mo, you can move mountains. No? Ang sabi din sa
sa Mark 11:23, tandaan nyo ito, kung kayo'y nananampalataya sa Diyos at hindi kayo nag-aalinlangan, maaaring sabihin sa bundok na ito, umalis ka rin at tumalon ka sa dagat. At ito nga ay mangyayari. No? Nakita nyo? Sa pananampalataya, yung mga imposible, pwede mong ipanalangin. No? Sabi doon yung bundok, bundok, tumalon ka, pumunta ka doon sa dagat. Pag tunay ang pananampalataya mo, mangyayari. No? Kaya napakahalaga ng tunay na pananampalataya. No po? Sabi nga, faith can move mountains. No? At hindi lamang yon, faith can be our shield. Ang pananampalataya din daw ay ating pwedeng maging panangga. Ang sabi sa Ephesians chapter 6, verse 16. Ano sabi dito? Lagi niyong gawing panangga ang pananampalataya na siyang papatay sa lahat na nagliliyab ng palaso ng dyablo. No? Yun daw pong naroon na pananampalataya natin, yun yung pwede nating ipanangga sa lahat ng palaso. No? Sabi dito, nagliliyab. Naku, hindi lang pala basta palaso, nagliliyab pa. No? Fiery darts na ipinupukol ng kaaway. No? Kailangan daw ang ating ipanangga dito ay ang pananampalataya. Huwag nating hayaan na gawin tayong dartboard ng kaaway. Ano ba yung dartboard? Sino dito nakakita na ng dartboard? Ha? Yung board na ganyan, tapos may bilog na ganyan, no? At ang pinakagitna, kapag na-bullseye mo yon, panalo ka. Alam nyo, ganun ang tingin ng dyablo sa atin. No? Meron siya mga fiery darts na ibinabato sa atin. No? Sakit, karamdaman, kagumilihanan, takot, yun, inaano yon. Kapag hindi natin nasangga sa pamagitan ng ating pananampalataya, patay, bullseye tayo. No? Kaya bagsak ka, talo ka, di ka makatayo. No? Pero ang sabi nga, kapag may pananampalataya tayo, ito yung ating panangga. No? Ito yung ating panangga sa mga fiery darts ng kaaway. No? At hindi lang yon. Ang sabi sa 1 Corinthians 15:57, yan. Magpasalamat tayo sa Diyos sapagkat tayo binigyan niya ng tagumpay sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesus. No? Sa pamamagitan daw ng ating pananampalataya, we have the assurance of victory. Meron tayong assurance. No? Meron tayong assurance ng tagumpay that we can be an overcomer. No? Paano mo mapapakita? No? Paano mo sabi nga ay malalaman that you have an assurance of victory na nanggagaling sa Panginoon? Ang sabi dito, magpasalamat tayo sa Diyos. Ito daw yung indication na ikaw ay mayroong assurance of victory. Ano yon? Nagpapasalamat ka na sa Panginoon. Kahit hindi mo pa nakikita, kahit hindi mo pa nararanasan, nagpapasalamat ka na kaagad sa ating Panginoon. Amen? That is the indication, no? Na ikaw ay mayroong pananampalataya ng katagumpayan na nanggagaling sa Panginoon. Lord, salamat sa kagalingan, kahit masakit pa yan. No? Lord, salamat, sapagkat may pambayad ako ng aking due date. Gagawa ka ng paraan. Lord, salamat, sapagkat naroon na walang problema na mabigat sa iyo. No? Nandun lagi yung pasasalamat mo. No? Nandun lagi yung pasasalamat mo. Kaya makikita natin, masasabi mo yung sinabi dun sa Romans 8:28 that in everything we must give thanks, for it is the will of God concerning you. No? Ito daw yung kalooban ng Diyos. Ano yung kalooban ng Diyos? Maging matagumpay ka.
At ang isang indication na ikaw ay matagumpay, nagpapasalamat ka. Amen? No? Nagpapasalamat ka. Tanong mo sa sarili mo, kailan ka nagpasalamat? Nagpasalamat ka lang ba kapag nandyan na yung sagot? Nagpapasalamat ka lang ba kapag talagang totally wala na yung sakit na nararamdaman mo? That is not faith. Ang tunay na pananampalataya, kahit nandyan pa yung sakit, kahit nandyan pa yung problema, nakakapagpasalamat ka sa ating Panginoon. Sapagkat alam mo, God is in control. Amen? Alam mo, God knows everything. God sees everything. Kung gusto mo lang naroon na ikaw ay, sabi nga, kapag halimbawa merong pinupukol sa iyo, may ibinibintang sa iyo, kapag alam mo ang standing mo before the sight of God, you don't have to fight. Hindi mo kailangan ipagtanggol ang sarili mo. Ipagtatanggol ka ng Diyos. Amen? Siya ang magtatanggol sa atin. Kaya makakapagpasalamat ka. No? Makakapagpasalamat ka. Amen? No? At naroon din na yung sa faith, ang sabi nga, faith can help us receive miracles. Ang pananampalataya daw, ang tunay na pananampalataya ay makakatanggap ka ng miracle o ng himala o kung ano yung nais mo. No? Dito sa Matthew 9:29, kung babasahin natin, ang sabi dito, hinipo niya ang kanilang mga mata at sinabi, mangyari ito sa inyo ayon sa inyong pananampalataya. May mga bulag na lumapit sa ating Panginoong Hesus, no? At yung mga bulag na yon, nung lumapit sa ating Panginoong Hesus, syempre, nag-aano sila, no? Nag-expect sila ng, humingi sila ng kagalingan para sa kanilang mga mata, no? Kaya anong sinabi ng Panginoon nung hipuin nila? Let it be done according to your faith. Kung ang pananampalataya mo na ikaw ay gagaling, gagaling ka. Kasi yun yung pananampalataya mo eh. Pero kung ang pananampalataya mo ay unti-unti kang gagaling, unti-unti kang gagaling. No? Kaya sabi nga, let it be done according to your faith. No? According to your faith. Alam niyo, naalala ko, nung nando kami sa Mindoro, nagkaroon ng prayer and fasting yung mga leaders, no? Kami noon ay nandun sa baba. Meron kaming inupahan na bahay doon. Ang church nasa taas, no? Ngayon, hindi ako nakasama doon sa taas, sa church, kasi walang kasama yung mga anak namin. Maliliit pa noon eh. Merong isa doong leader, no? Meron tayong isang leader doon na nung nagpe-prayer and fasting na doon, meron siyang naramdaman. No? Meron siyang naramdaman, nakakaiba. At dahil doon sa naramdaman niyang yon, gusto niyang makalaya. No? Gusto niyang makalaya doon sa nararamdaman niyang yon. Alam niyo, nagkaroon po siya ng pananampalataya. Sabi niya, Lord, bababa ako dun sa kinapastor. Magpapapray ako, magpapadeliverance ako. Sabi niya ganun. Yun yung pananampalataya niya, yun yung faith niya. No? At pagpunta niya dun sa bahay, ako lang ang nandun sa bahay, tsaka yung mga bata, di nagsabi sa akin. Alam naman natin, pag deliverance, minsan may manifestation niya ng kaaway. No? Kapag hindi mo alam yung kaparaanan ng Diyos, minsan matatakot ka. Naku, paano ito? Nag-iisa ako. No? Pero alam nyo, nung siya po ay pumunta sa bahay at nagsabi nga, sinabi niya yung ganong at naroon na nag-pray siya na gusto niya magpa-pray. Kung sino man ang magbubukas ng pintuan sa bahay, doon siya magpapa-pray. Ako yung nagbukas ng pintuan. Kaya alam niya, sabi ko sa kanya, let it be done according to your faith. Kung anong pananampalataya mo mangyari. Ginawa po namin, nagpunta kami doon sa isang kwarto, nag-pray kami ng deliverance, dalawa lang kami. No? At alam nyo, habang kami nagpe-pray ng deliverance, ako biglang nag-react. Biglang nag-react. No? Merong spirit na nag-react sa kanya. At
medyo parang nagiging ano siya, no? Nagiging wild. Praise the Lord, dahil biglang pinaalala ng Lord sa akin, He will take His angels. He will send His angels to take charge over you. No? Bigla sinabi ng Lord sa akin yon. Kaya, nung medyo nag-aano na siya, sabi ko, Lord, send niyo yung inyong mga anghel na hawak sa kanya. No? Alam niyo, nung sabihin ko yon, nang may pananampalataya, bigla po siyang umanong ganun. No? Bigla siyang naroon na parang na tumigil yung pagiging wild niya. At dire-diretso po yon. Nung kami mag-pray, nakalaya po siya. No? At nung sa prayer namin, merong spirit ng witchcraft na nagko-control sa kanya. No? Nagko-control sa kanya. At alam niyo kung sino yung may spirit of witchcraft na yon, yung tiya niya. Yung tiya niya na naiinggit sa kanya. Kasi po, yung ating pinag-pray na yon, maganda siyang babae. No? Kaya lang, dahil na-manipulate siya ng spirit ng witchcraft, alam nyo, nakapasok yung lesbianism. No? Nandun na siya dun sa parang ang kanyang parang nagiging mukhang lalaki na siya. No? Pero nung time na nagpe-pray and fasting, dun inireveal ng Lord sa kanya, kaya nagkaroon siya ng desire na makalaya. At praise the Lord, after nun, no, after ng prayer, siya mismo nagsabi, tiya ko yun. No? Sabi ko, alam mo ba kung saan nakatira? Opo, doon sa ano. Alam niyo, pagkatapos ng prayer and fasting, kinausap ko yung mga leaders, sabi ko, puntahan natin yung tiya ni ano, doon sa bukid. No? Dahil may word din ng Lord na palalayain ng Lord yung tiya niya yun. No? At alam niyo, nung puntahan namin doon sa ano, praise the Lord, dahil katatapos lang ng pray and fasting, syempre, nandun yung victory. Kaya nung pumunta kami doon, talagang masaya, no? Nandun yung spirit ng victory talaga, no? Bagamat wala pa kami doon sa labanan, nandun na kaagad yung spirit of victory. At nung kami papunta na doon, bukid siya, no? Pagliko namin, ay, sira yung tulay. Yung jeep na dala namin, hindi makadiretso. No? Hindi makadiretso doon sa pupuntahan. Kaya ang nangyari, bumaba kami doon sa Bukana lang, iniwan doon yung jeep. At kami ay namaybay doon sa sirang tulay para makaliban kami sa kabila. Doon sa kabila, merong jeep naman na naghihintay para pwedeng ihatid kung saan pupunta. Nagkataon, wala yung driver. Nagmimerienda pa daw. No? Kailangan na naming makapunta dun sa bahay. Alam nyo, naglakad kami. Hindi po biro-biro yung aming nilakad. Malayo. Pero dahil nandun yung spirit of victory, kumbaga parang masaya lahat. No? Kahit naglalakad kami, masaya ang lahat. Lumiban kami sa ilog. No, lumiban kami. At alam niyo yung bahay kung nasaan, parang nasa gitna ng gubat yung bahay. No? Parang nando sa gitna ng gubat yung bahay. At nung kami ay naroon na palapit na, no, yung kami dumating doon, ang pinagtataka ko, parang hindi man lang nagulat. Oh, ba't nandito kayo? Walang ganon. Kasi doon sa prayer na ginawa namin, no, talagang humingi siya ng saklolo. Ang sabi ko doon sa prayer, nung inaano na sa deliverance, sabi ko doon sa spirit na doon sa sa tiya niya, sabi ko, pupuntahan ka namin. Liligtas ka ng Panginoong Sus, pupuntahan ka namin. Kaya talagang napuntahan, no? At praise the Lord dahil medyo marami kami, no? Kubo yung bahay. Ang isa kong parang hindi nagtaka, ba't nagpunta kami doon? Ang sabi ko lang po, narito po kami para ibahagi po ang pag-ibig ng Panginoon. Yan. Tapos pumasok na kami sa loob, nagpahayag na ng salita ng Diyos, no? At alam niyo na magko-closing prayer, nako, bigla na naman nag-react, no? Biglang nag-react na naman. Yung leader na pinag-pray ko, nag-react siya, no?
Nung nag-react po, alam niyo, yung tiya niya, biglang takbo sa kanya, hinawakan yung, di ba, yung mga, pag may mga witch, ang hinawakan yung, itong ganito nung pamangkin niya, no? Ako, ang ginawa ko naman po, inanohan ko inano ko yung kamay ko sa ulo niya, tapos nagtangsa ko. Habang nagtatangsa ko, nag-aaway yung spirit na yung sa tiya niya, tsaka yung spirit na nag-manifest dun sa no? Tapos nagpe-pray ako, nagtatangsa kong ganun. Tapos ang sabi ko dun sa tiya niya, pwede pong pumunta muna po kayo sa tabi. Sa tabi muna po kayo. At para maipag-pray po natin ng pinag-pray namin. Tapos po, nung itinanong ko, saan ka nakatira sa bahay na ito? Alam niyo kung ano yung tinuro? Isang kalendaryo na mayroong maitim na yung parang nasarenong, para siyang, ang picture ay para siyang, anong tawag dito? Santo Niño na maitim. Nakakita na kayo nun? Nakakita na kayo nun? Na Yun ang tinuro. No? Kaya nung tinuro yun, sabi ko, sa pangalan ng Panginoong Yesus, ang bahay mo sa lugar na ito ay sinusunog ko ngayon din sa pangalan ng Panginoong Yesus. Alam niyo, bigla siyang sumigaw. Sabi, ganun. Hanggang sa totally, nawala po. No, nawala. At pagkatapos nun, sabi ko doon sa tiya niya, sabi ko, wala po kami intensyon na manggulo. Nais lang po namin na maranasan niyo ang pag-ibig ng Panginoon. Alam niya, ang kanya po naging response. Sabi niya, darating ang oras, makakasama niyo rin po ako. Kaya, tuwan-tuwa po kami. Tsaka napatanggap namin siya. Tuwan-tuwa po kami. No? Pag uwi namin, medyo madilim na. Binigyan lang kami ng 2 bote ng na merong gasa para maging guide namin. Kasi naglakad uli kami paano. Alam nyo, after siguro 3 months, nasunog yung bahay niya dun sa parang gubat na yon at siya ay nagpunta na ng city, no? At dun siya nakakilala sa ating Panginoon, nagtuloy-tuloy na siya. Amen? No? Kaya makikita natin, let it be done according to your faith. Kaya napakahalaga ng pananampalataya. Ito yung magbibigay sa atin ng katagumpayan. Amen? No? Ito yung magbibigay sa atin ng katagumpayan. At sa pagkakataon na ito, saan naman ang manggagaling yung pananampalataya? Kasi nga, merong fake na pananampalataya, merong totoong pananampalataya. Saan manggagaling ang tunay na pananampalataya na kinalulugdan ng Diyos? No? Kasi di ba, sabi nga, we cannot please God without faith. Hindi natin siya mapapalaguran pag wala tayong pananampalataya. Saan manggagaling yung pananampalataya na kanyang kinalulugdan? Ang sabi sa Romans chapter 10 verse 17, sino ito nakakaalam nun? Romans 10:17. Faith, faith cometh by hearing, and hearing the word of God. Yan, sabi sa Tagalog, kaya't ang pananampalataya ay bunga ng pakikinig at pakikinig naman ang bunga ng pangangaral tungkol kay Kristo. No? Kaya faith cometh by hearing and hearing by the word of God. Kaya habang tayo po pala ay nakikinig ng pangangaral ng salita ng Diyos, kahit sa ating pagbabasa ng Bible, kaya maganda po, pag magbabasa kayo ng Bible, basahin nyo na naririnig nyo. No? Basahin nyo na naririnig nyo. No? Para kapag ito'y naririnig nyo, yung tunay na pananampalataya ay bumubukal sa ating mga puso. Kasi ang tunay na pananampalataya na kinalulugdan ng Diyos ay nanggagaling lamang sa pakikinig at pakikinig natin ng kanyang salita. No? Kaya ito po yung tunay na source, no? Yung tunay na source ng pananampalataya, no? At dahil nga tayo ay, sabi nga, pag sinabing overcomer, pag sinabing nagtagumpay, anong ibig sabihin nun? No? Kapag halimbawa sinabing, oy, congratulations, you are an overcomer. Anong ibig sabihin nun?
Ha? Ha? Nagtagumpay. Ano pang ano? Ha? Finisher, victorious. Mayroon siyang labanan. Mayroon siyang labanan na pinagtagumpayan niya. Hindi ka pwedeng sabihin na overcomer ka, hindi ka pwedeng sabihin na nagtagumpay ka nang wala kang pinagtagumpayan, nang wala kang labanan na encounter, no? Kaya sa ayon sa gusto natin, kaya tayo sinasabihan ngayon ng ating Panginoon na tayo ay overcomer if you are born again, if you believe on the Lord Jesus Christ as the Son of God, if you had the life of God, if you are praying according to His will, kaya niya sinabi yon para hindi ka matakot na humarap sa labanan. Amen? Para hindi ka tumakbo, para hindi ka naroon magtago. Ang nais ng ating Panginoon, nakikipagbaka tayo. No? Naroon na, sabi nga, nag-i-engage tayo sa warfare para matawag tayo na overcomer. Bakit? Ang sabi sa, basahin natin dito sa Ephesians chapter 6, verse 10 to 18. Sinalin ko na lahat sa Tagalog, no? Ilista niyo lang dahil wala tayo. Pero, anong sabi dito? Bilang pagwawakas. Malapit na pala ako. Bilang pagwawakas, magpakatibay kayo sa kalakasang galing sa Panginoon at kanyang dakilang kapangyarihan. Gamitin ninyo ang lahat ng kagamitan. Ayun. Meron pala tayong dapat gamitin. No? Hindi tayo magiging matagumpay na nakaupo lang tayo. Hindi tayo magiging matagumpay nang wala tayong ginagawa. May pinagagamit sa atin ang ating Panginoon. Sabi dito, gamitin niyo lahat ng kagamitan at sandatang pandigma na kaloob ng Diyos upang mapaglabanan ninyo ang mga pakana ng dyablo. Sapagkat hindi tayo nakikipaglaban sa mga tao, kundi sa mga pinuno, sa mga may kapangyarihan, at sa mga tagapamahala ng kadilimang umiiral sa sanlibutan ito. Ang mga hukbong espiritual ng kasamaan sa himpapawid. Kaya't isuot nyo ang kasuotang pandigma na mula sa Diyos. Sa gayon, makakalaban kayo kapag dumating ang masamang araw na sumalakay ang kaaway. Upang pagkatapos ng labanan, tingnan nyo ha, upang pagkatapos ng labanan, ibig sabihin may labanan talaga. No? Kaya makinig tayo mabuti. Upang pagkatapos ng labanan ay matatag pa rin kayong nakaupo? Hindi. Nakahiga? Hindi. Ang sabi dito, matatag pa rin kayong nakatayo. No? Kaya't maging handa kayo. Ibikis nyo sa inyong baywang ang sinturon ng katotohanan at isuot sa dibdib ang baluti ng katwiran. Isuot ninyo ang sandalyas ng pagiging handa sa pangangaral ng magandang balita ng kapayapaan. Lagi ninyong gawing panangga ang pananampalataya na siyang papatay sa lahat na nagliliyab, na palaso ng dyablo. Isuot nyo ang helmet ng kaligtasan at gamitin ang tabak ng Espiritu na walang iba kundi ang salita ng Diyos. Ang lahat ng ito'y gawin nyo ng may panalangin at pagsamo. Manalangin kayo sa lahat ng pagkakataon, sa patnubay ng Espiritu. Lagi kayong maging handa at patuloy na ipanalangin ang lahat ng hinirang ng Diyos. Amen. No? May warfare, may labanan. No? At makikita natin dito, merong pinagagamit sa atin ng ating Panginoon. Yun yung armor of God. No? Basahin niyo po ito. Hayaan niyo ng kapahayagan ng Diyos ang matanggap niyo, no? Para magamit natin. Sabi dito, no? At dahil may labanan, tapos may pinagagamit sa atin ng Diyos sa mga sandata. Ang tanong, saan ang labanan? Saan ang labanan? Sa EDSA?
Saan ang labanan? Sa kanto? Saan ang labanan? Tignan natin, ang sabi sa Bible, sa 2 Corinthians chapter 10, verse 4 and 5. Dito ang labanan. Ang sandatang ginamit namin sa pakikipaglaban ay hindi sandatang makamundo, kundi ang kapangyarihan ng Diyos na nakakapagpabagsak ng mga kuta. Sinisira namin ang mga maling pangangatwiran. Ginagabi namin ang lahat ng pagmamataas laban sa kaalaman tungkol sa Diyos. At binibihag namin ang lahat ng isipan upang matutong sumunod kay Kristo. Saan ang labanan? Saan ang labanan? Naintindihan niyo yung binasa ko? Sa 2 Corinthians chapter 10, verse 4 and 5. Ang labanan ay nasa isipan natin. Dito ang pakikipagbaka natin. Kaya sinabi ni Pablo sa Romans 12:2, be not conformed to this world. Huwag kang makiayon sa mundong ito, but be transformed with the renewing of your mind. Kaya kailangan matransform yung ating kaisipan, that we may prove what is that good and the perfect will of God. Dito ang labanan natin, mga kapatid. Kapag sa ating isipan ay hindi tayo nanalo, ang pagkatalo natin ay lalabas sa ating, ay bababa sa ating puso. Pagdating sa ating puso, ano ang sabi sa Bible? Out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Ito ang sasabihin mo. Ito ang gagawin mo. Ito ang i-action mo. Ano yon? Yung pagkatalo mo. Pero kapag ikaw ay nanalo sa iyong isipan, yung mga kaalaman na nagmamataas labang sa Diyos ay naibagsak mo. At pinalitan mo ng pangako ng Diyos. Pinalitan mo ng mga salita ng Diyos. Nagtagumpay ka. Bababa yan sa puso mo. Pagdating sa puso mo, ito ang sasabihin mo. Kaya ka makakapagpasalamat. Kahit hindi mo pa nakikita, kahit hindi mo pa natatanggap, nakakapagpasalamat ka na. Kahit nararamdaman mo pa ang sakit, nakakapagpasalamat ka na. No? Ito yung maia-action mo. Ito yung magagawa mo. Makikita yung kagalakan sa puso, sa buhay mo. Makikita yung mukha mo na nag-glow. No? Kasi may joy ka. Hindi makikita yung mukha mo na parang pinagtakluban ng langit at lupa. Hindi makikita na ang mukha mo ay talunan. Ang makikita sa mukha mo ay katagumpayan na nanggagaling sa ating Panginoon. Amen? Nandito yung battle. Nandito yung battle natin. Kaya if we want to be an overcomer, we must win the battle in our mind. No? Ito yung battle natin. No? At sa pagkakataon na ito, meron lamang akong ilang bagay na na pwede nating gamitin bilang sandata. Katulad ng nabasa natin kanina, no, may pinagagamit ang Panginoon sa atin. No? May pinagagamit ang Panginoon sa atin. At pinasusuot na armor, no? Dito, meron lamang akong 4 na bagay na nais ng Diyos na gamitin natin. Ang sabi sa Philippians chapter 2 verse 9 to 11. Anong sabi dito? At dahil dito, siya'y lubusang itinaas ng Diyos. Sino tinutukoy dito na siya? Ang Panginoong Hesus. At dahil dito, siya'y lubusang itinaas ng Diyos at ibinigay sa Kanya ang pangalang higit sa lahat ng pangalan. Sa gayon, sa pangalan ni Jesus, ay luluhod at magpupuri ang lahat ng nasa langit, nasa lupa, nasa ilalim ng lupa, at para sa ikaluluwalhati ng Diyos Ama, ang lahat ay magpapahayag na si Jesucristo ang Panginoon. Ang number 1
na pwede natin gamitin sa pakikipagbaka ay walang iba kundi ang pangalan ng ating Panginoong Yesus. Amen? Dahil sa pangalan ng ating Panginoong Yesus, lahat ay luluhod. Nasa langit man, nasa lupa man, nasa ilalim man ng lupa, lahat ng pangalan luluhod sa pangalan ng ating Panginoong Yesus. Kaya nais ang ating Panginoon, gamitin natin ang pangalan ng ating Panginoong Hesus nang may pananampalataya. No? May pananampalataya para kalugdan tayo ng ating Panginoon. No? Naalala ko, meron ako nung isang professor. Medyo kasi siya, ganun siya. Alam nyo, expression po niya, Jesus Christ. No? At kapag sinasabi niya doon, pag naririnig ko sinasabi niya yun, parang may kirot na nararamdaman ako. Although pangalan ng Panginoong Yesus ang sinasabi niya, pero hindi niya yung sinasabi na may pananampalataya siya. Sinasabi niya yon in vain. No? He is using the name of the Lord in vain. Kaya imbis na naroon na maramdaman ko ay iba. No? At dumating sa punto, hindi ko na talaga hindi ko na matiis. Na he is using the name of the Lord in vain. Kasi nakakilala na ako sa Panginoong Yesus eh. Alam niyo, ang ginawa ko po? Nagsulat ako. Kumuha ako ng papel. Sinulat ko doon. Sabi ko, Sir, the name of the Lord Jesus Christ is to be worshipped, to be honored, to be praised, to be given thanks. His name is not to be used in vain. Talagang yun ang sinulat ko. At pagkatapos po noon, nung labasan na namin, hinintay ko siya. Andun ako sa may labas, hinintay ko siya. At paglabas, inabot ko sa kanya. Sabi ko, Sir, tinanggap naman niya. At habang naglalakad siya, binabasa niya. No? At pagkatapos po, huminto siya at lumingon siya sa akin. No? Lumingon siya sa akin. And I know and I believe God touched his life. No? Isang warning yon. He is using the name of the Lord in vain. Kaya sa atin, check natin yung ating mga puso. Are we using the name of our Lord with faith or in vain? Na minsan, although sinasabi natin in Jesus' name, pero nandun yung takot natin sa puso natin. Kailangan po, pag sinabi natin in Jesus' name, we have that confidence na anuman yung bagay na yun, luluhod yun sa pangalan ng Panginoong Yesus. No? Kaya ako nun, hindi ako natakot. No? Sumakit yung ganito ko. Talagang minsan, pag suminga, parang may mabahong nagpa-check up ako. Hindi ako napag-check up para humingi ng gamot. Nagpa-check up ako para malaman ko ano ba yung pangalan ng anong yon. No? Niresetahan ako. Nung binigay sa akin ng reseta, sabi ko, Dok, ano yung pangalan, yung sinusitis na yun? Sabi niya, yun yung ang tawag dyan ay bilateral symmetrical sinusitis. Sinulat ko, bilateral symmetrical sinusitis. Ay ko, thank you, Doc. Pag uwi ko, kala niyo ba binili ko yung gamot? Hindi. Sa panalangin, binomba ko. Sabi ko, ikaw, espiritu na symmetrical, basta, ang haba. Talagang in Jesus' name. Araw-araw yun. Hanggang sa totally na-receive ko yung healing. No? Kaya, ang sabi nga, let's use the name of our Lord. By faith. By faith. Use the name of the Lord. Let's not use it in vain. Kapag sinabi natin in Jesus' name, we have that confidence. Merong kakatiyakan. Nakikilos ang Diyos. Dahil si Jesus ang Panginoon. Kaya siguro nagtataka yung iba pag minsan may nag-request sa akin. Pag-pray naman, masakit yung ganyan ko. Alam niya kung ano yung una kong tinetext? Jesus is Lord over your body. Bakit? Alam ko, makapangyarihan ng Diyos eh. No? Kaya niyang kumilos sa katawan mo. Kaya kanyang bigyan ng kagalingan. No? Kaya I always declare Jesus is Lord over my body. Marami na po akong patotoo na sinishare sa inyo. Mula nang bagsakan ako ng bakal sa ulo, mula nang bumagsak ako, lahat. Pag may nararamdaman ako, I declare Jesus is Lord
over my body. Kahit masakit pa yan, Jesus is Lord over my body. Because I have that faith na ang pangalan ng Panginoong Yesus ay makapangyarihan sa lahat ng pangalan. Amen? Number 2, ang sabi dito sa Hebrews chapter 4 verse 12, ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa, mas matalas kaysa alinmang tabak na magkabilang talim. Ito'y tumatagos maging sa kaibuturan ng kaluluwa at espiritu, ng mga kasukasuan at buto, at nakakaalam ng mga iniisip at binabalak ng tao. Pangalawa na dapat natin gamitin, ang salita ng Diyos. The Word of God. Lalo na yung salita ng Diyos na itinago mo sa puso mo. Hindi yung itinago mo sa notebook mo. Ang makapangyarihang salita ng Diyos na itinago mo sa puso mo ay buhay at makapangyarihan. No? Bakit mahalaga yon? Dahil ang nais ng Diyos yung salita na buhay, the Rema word, ang gamitin natin. No? Yung Rema word, yung salita ng Diyos na buhay, hindi yung logos, hindi yung naroon na nakalista lang. Kaya minsan kailangan mo pang basahin. Hindi. Ang salita ng Diyos na buhay at makapangyarihan ay yung salita ng Diyos na nakatago sa ating puso. No? Ito yung makapangyarihan, the Word of God, the Rema Word of God. No? Pwede ito yung dapat nating gamitin. At ang pangatlo, yan. Revelation chapter 12 verse 11. Revelation chapter 12 verse 11. Ano sabi dito? Nagtagumpay ang mga ito laban sa dyablo sa pamamagitan ng dugo ng kordero at ng kanilang pagsaksi sa katotohanan, sapagkat hindi nila pinanghihinayangan ang kanilang buhay. No? Dito makikita natin, they overcame. They have the victory through the blood of the Lord Jesus Christ, the blood of the Lamb. No? And their testimonies. Kaya mapapagtagumpayan daw natin, magiging overcomer tayo kapag ginamit natin yung dugo ng ating Panginoong Yesus na may pananampalataya. Lalo na po ngayon, napakahalaga. Kung paano po nung inilalabas ni Moses, nung nililid ni Moses, no? Ang mga Israelites para lumabas sa Ehipto, di ba bago sila makalabas dun sa Ehipto, marami mga peste. Marami mga peste ang naroon na nangyari. No? At ang pinakahuling peste ay ano? Kamatayan. The angels of death ang kikilos na. Mayroong binigay na instructions sa kanila ang Panginoon. Magpatay kayo ng tupa. Ang dugo nun ay ipahid nyo sa hamba ng inyong mga pintuan. Pag dumagaan ang angel of death, nakita yung dugo na yon na nakapahid doon sa hamba ng pintuan nyo, hindi papasok ang angel of death. Hindi papasok ang kamatayan. Hindi papasok ang destruction. Alam niyo po, sa kapanahunan natin ngayon, kailangan po natin gamitin ang makapangyarihang dugo ng ating Panginoong Yesus nang may pananampalataya. I-plead natin ang blood ng Lord ang mag-cover sa atin lalo na ngayon. Hindi mo alam, minsan ang tahitahimik, bigla na lang lilindol. No? Hindi mo alam kung saan ang safe place ngayon. No? Praise the Lord, kahapon po, biglang lumindol sa Sambales. Ano daw? Intensity 5. Pero praise God, doon po sa Gorolyo, hindi daw nila naramdaman. Sa kakabangan lang yata. Intensity 5, malakas na din po yun. No? Panahon po ito. No, wag tayong magpatulog-tulog. Kung gusto nating maranasan yung proteksyon ng ating Panginoon sa mga nangyayari, let's plead the blood of Jesus to cover our family, to cover our house. No? Dahil sa lindol, wala tong pinipili. Kung maganda o pangit ang bahay mo.
kaya nitong wasakin. Pero purihin ang ating Panginoon. If we want to be protected, pabalot tayo ng dugo ng ating Panginoong Yesus. Sa prayer natin, ang bawat pamilya natin, ang ating mga mahal sa buhay, ang ating tahanan, lagi natin pabalot ng dugo ng ating Panginoong Yesus. Para dumating na ng sakuna, tiyak na tiyak, ang protection ng Diyos ay ating mararanasan. Amen? We need it now. Kailangan natin ito ngayon. No? Kailangan natin ngayon ang makapangyarihang pangalan, ay makapangyarihang dugo ng ating Panginoong Yesus. No po? Kaya let's do it in our prayer. No? Yung ating mga mahal, yung mga anak natin na lalabas, papasok, panalangin ka agad natin, Lord, cover him, cover her, cover them with your most precious blood. No? Wag tayo magsawa. No? Na lagi tayo magpa-cover ng dugo ng ating Panginoon. Lalo na po ngayon sa kapanahunan na ito. Siya lamang ang ating great refuge. Siya lamang ang ating proteksyon. No? Sa pamagitan ng kanyang banal na dugo na nabuhod sa krus ng Kalbaryo. And we can do it by faith. No? Kailangan gawin natin to ng may pananampalataya, na may pagtitiwala, na naroon nga na, iingatan ka ng ating Panginoon. At ang panghuli ay, ang sabi dito sa Philippians chapter 4, verse 6 and 7. Huwag kayong mabalisa. Ang sabi dito, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip, hingin nyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamagitan ng may panalangin, may pasasalamat. Ang number 4, prayer of thanksgiving. There is power in thanksgiving. No? Sabi nga, sa pamagitan ng panalangin na may pasasalamat at ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao ang siyang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Ang number 4, prayer of thanksgiving. Kailangan po gamitin natin yun. No? Na tayo'y lagi nagpapasalamat sa Kanya. For He knows everything, He controls everything, He sees everything. Nothing is impossible unto our God. No? Magpasalamat tayo lagi sa Kanya. At makikita po natin. Ang sabi dito sa ating last verse, sa 2 Corinthians chapter 2 verse 14. Anong sabi dito? Ngunit salamat sa Diyos at lagi niya kaming isinasama sa parada ng tagumpay ni Kristo. Dahil sa aming pakikipag-isa sa Kanya at sa pamagitan niya ay pinalalaganap ng Diyos sa lahat ng dako ang mabangong halimuyak ng pagkakilala sa Kanya. Amen. Tayo ay isinasama niya sa parada ng tagumpay. Amen? Amen? Praise the Lord. Kaya, we are called to be an overcomer. Tinawag ka ng Diyos para maging matagumpay. Tinawag ka ng Diyos na, sabi nga sa pagkakataon na ito, marinig natin lahat itong mga salitang ito ng ating Panginoon para mabuild sa ating puso na anak, tinawag kita para maging isang matagumpay. Amen? Kaya sa oras na ito, tumayo tayong lahat. Balik-balikan po natin to. Napakaganda po. Marami pong kapahayagan ang ibinibigay po ang Diyos, no? Awitin natin yung huling awit natin kanina. Ikaw, tanging ikaw, ang aking Panginoon. Kung sa pagkakataon na ito, minsan nagkakaroon ng doubt sa puso mo. No? Nagkakaroon ng pag-aalinlangan dahil sa problema, dahil sa pagsubok na kinakaharap mo. Sa oras na ito, i-declare natin, no? Sa ating Panginoon na tanging siya lamang ang ating Panginoon. No? Sa Kanya tayo magtitiwala, no? Sa Kanya tayo mananangan, no? Naroon na yung katagumpayan na nais niya, na lakaran natin, ay ating matanggap. Amen. Let's sing this song with faith, no? Nang may pananampalataya sa ating puso. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Isigaw natin to, parinig natin sa kaaway na wala na siyang karapatan sa atin dahil ang ating Panginoon ang tunay na Panginoon ng ating mga buhay. Thank you, Jesus. Tanging
nagkulang, hindi nagbago. Tapat sa mga pangako, ikaw, tanging ikaw, ang aking Panginoon. Buong puso ko'y handog, nabubuhay para sa'yo. Ikaw, tanging ikaw, ang aking Panginoon. Buong puso ko'y handog, nabubuhay para sa'yo. Nabubuhay para sa'yo. Nabubuhay para sa'yo, Panginoon. Lord, salamat. Kami po ay nabubuhay para sa iyo. Kami po, Panginoon, ay makikita niyong matagumpay, O Diyos, sapagkat ito ang plano niyo. Ito, Panginoon, ang kalooban niyo sa aming mga buhay. Na makita niyo kami, Panginoon, na isang overcomer, isang matagumpay, sapagkat ito'y pinagtagumpayan niyo na, Panginoon. We are more than conqueror through our Lord Jesus Christ. Thank you, Lord. We give you all the praise, the glory, the honor, and thanksgiving. In Jesus' name, amen and amen. Praise God. Amen. Praise God. Lahat po ba tayo ay na-overcome na ang pagtatanong sa ating isipan? Ibibigay ko pa ba yung tithes ko? Kailangan ba talagang ibigay? Magkaloob kay Lord? Amen. Lahat po tayo, I pray na na-overcome na natin yun. No? Na wala na pong doubt. Wala nang pag-aalinlangan sa puso natin na bibigay ko pa to kay Lord or pangbabayad ko na lang muna sa bill, sa utang o sa ganitong bayarin. Gusto ko lang pong i-share sa inyo, ito pong narinig ko pong teaching about, yun nga po, giving. Sabi po dito sa Leviticus 2 verse 13, sabi po dito, "And every offering of your grain offering, you shall season it with salt." S-A-L-T, o asin. "You shall not allow the salt of the covenant of your God to be lacking from your grain offering. With all your offerings, you shall offer salt." Bakit po kaya asin? Ang Diyos po ang nagsasabi nito sa mga, kumbaga, instruction niya po sa mga Israelites sa Book of Leviticus. At pagdating po sa Numbers 18 verse 19, sabi po dito ng Panginoon, "All the heave offerings of the holy things which the children of Israel offer to the Lord, I have given to you and your sons and your daughters with you as an ordinance forever. It is a covenant of salt forever before the Lord with you and your descendants with you." Kumbaga, binigyan na naman po yung importansya, yung salt. Di ba po, noong unang panahon naman po, hindi pa po uso ang mga ref, di ba po, mga cooler. Yung mga pagkain po, during that time, paano po na-preserve? Salt, asin, di ba po? Sabi nga po, a salt symbolizes purification, preservation, and protection. Kumbaga, yung asin po ay nagsisimbolize siya ng purification, nililinis, kunwari po, yung isang i-preserve na pagkain, or yun nga po, protection. Ano po ngayon ang, kumbaga, connection nito sa pagbibigay natin sa Panginoon? Alam niyo po ba, salt has an essential to human history. Sabi nga po ay, for 1,000 years,
sabi po dito, used for food preservation, trade. Ginagamit din pala po ang asin before na yung trade. Kunwari po ay si Ate Aileen po ay merong binebenta na kunwari po na isda. Ako po ay meron akong asin. Pwedeng yung asin po ang ipangbayad ko para makuha ko po yung yung isda, parang ganun po. And sabi nga po dito, religious rituals and even as basis for currency. Ginamit din po na ang asin ay basis for currency. As seen in the origin of the word salary from the Latin sal. Ibig sabihin yung salt po. So, kumbaga, sabi po dito, kumbaga pag magbibigay po tayo, bakit may merong sa panahon po natin ngayon, bakit we take it from the 10th, 'di ba po, of yung natatanggap natin, salary natin. Or yun nga po, hindi na po kasi tayo nagdadala ngayon ng mga butil ng palay, butil ng mais, 'di ba po? Kumbaga, ngayon po, we receive the wages through monetary na po, 'di ba, money. Kaya po yung offering na po natin sa Panginoon through money na rin po, di ba? Yung tithes natin, we give the 10% to the Lord. We give our offerings, yung mga po natin, kaloob natin sa Panginoon. At sabi nga po, ano po ba yung, salt na yon? Ano yung nagsisimbolize sa salt na yon? Sabi nga po, ito daw po ay yung mga kaloob natin sa Panginoon. Yung pong our tithes, our offering na ibinibigay po natin sa Panginoon. Tingnan nyo po, in relation po dun sa Malakay 3:10, ang sabi po dun, di ba, 11 and 12, bring all the tithes into the storehouse. Pinadadala po ng Diyos yung pong tithes daw po natin sa storehouse, sa bahay ng Diyos, that there may be food in my house. Sabi po ng Panginoon dito, and try me now in this, says the Lord of hosts. Ang Diyos po, ang Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga hari, ang nagsasalita po dito, sabi nga po niya ay, subukan daw po natin siya. At sabi po dito, if I will not open for you the windows of heaven and pour out for you such blessing that there will be not room enough to receive it. Sabi nga po ay, yung pong every time po na binibigay po natin sa Panginoon, yung tithes and offering natin, it's like a salt. Yung pong 10% na binibigay natin, yung offering na binibigay po natin sa Panginoon, kumbaga, pre-preserve po nito yung matitira sa atin. Let's say yung 90, yung 70, or kung magkano po yung nasa atin. Para daw po sabi po ng Panginoon dito, ang Diyos po ang gagawa nito, hindi tayo. Alin po to? Sabi po dito, I will rebuke the devourer for your sakes. Sino po ang magre-rebuke sa mga devourer, sa mga mananalanta? Tayo po ba? Hindi di ba po? Ang Diyos po mismo. Kumbaga, as we give our tithes, our offering to the Lord, katulad po siya ng asin, na sabi nga po, i-preserve niya yung matitira po sa atin. Hindi po ni Lord hahayaan na manakawan po tayo ng kaaway. Hindi po ni Lord hahayaan na makadukot ang kaaway sa atin or makaisa siya sa atin. Nabanggit po ni Rev Stella kanina, na yun nga po, this past week talagang may labanan kami sa health. Dahil po una pong nilagnat si Pastor Alvin nung Sunday po ng gabi. Tapos po, by Tuesday, si Asher naman po, yun nga po, nung pong Wednesday po ba yun, ng gabi or Thursday, nag-40 na po yung lagnat ni Asher, hindi po siya bumababa. Pag po umiinom ng tempra, hanggang nasa lang po, 38.2, parang ayun na po yung pinakamababa, pero aakyat na po ulit, na wala pa pong ilang oras, hindi pa po natatapos dapat, iba po, 4 to 6 hours. Minsan po, 2 hours pa lang, nagte-30, na po ulit, 38.9, papasok na ulit ng 39, ganyan. Di po, kumbaga yung kaaway po, nire-remind sa akin nung time na dinala po namin si Asher sa ospital. Kaya po, pero po talagang nilalabanan ko po yun na no, hindi. Sabi ko, Lord,
Hindi nyo po hahayaan na manakawan kami ng kaaway. Hindi nyo po hahayaan na talaga pong, kaya po yun nga, nung tinawagan ko po si Rev, sabi niya, haguran mo ng langis yung likod. Talaga pong kada hagod ko, in Jesus' name, Lord, salamat sa kagalingan mo. Salamat, Lord, sa mga latay mo. Pinagaling mo na si Asher. Talaga pong, kumbaga, dinedeklara ko po yung salita ng Diyos na sinabi niya po na sa mga latay niya tayo po yung magaling na. And praise be to God po, yun nga, kumbaga natapos po yung lagnat ni Asher na hindi po namin siya dinadala sa ospital. Kumbaga sabi nga po ang mga, minsan po, the enemy wants to remind us yung mga nangyari po sa atin para po, kumbaga, i-paralyze yung natin, yung faith natin na yun nga po, bumigay tayo na dati kasi ganito yung nangyari. Baka ganito ulit, maulit-ulit na madala ulit sa ospital, pero sabi nga po, we have to stand our ground. We have to stand our faith. Amen? Na ang Diyos po ay tapat sa kanyang pangako, and praise be to God. Yun nga po, as we continuously give our tithes and our offering to God, sabi nga po, it's like a salt that God will preserve kung ano po yung natitira sa atin, at hindi niya po hahayaan, sabi niya dito, He will rebuke the devourer. At sabi nga po, for your sake, para sa atin daw po, itataboy ng Diyos lahat ng mga gustong magnakaw, gustong nakawin ng kaaway sa atin, ay hindi po ito pahihintulutan ng Diyos. At sabi nga po, so that He will not destroy the fruit of your ground, nor shall the vine fail to bear fruit. For you in the field, says the Lord of hosts. And sabi po dito sa verse 12, and all nations will call you blessed. Amen? Napakaganda po yun na ang sabi nga po dito, all nations, kumbaga ibang tao, makikita na tayo po ay pinagpala ng Diyos. Amen? Sabi mo sa katabi mo, you are blessed. Amen. For you will be a delightful land. Amen. Kumbaga ang nais po ng Diyos ay pagpalain niya tayo. Pero sabi nga po, may kailangan tayong gawin. Amen? At sabi rin po sa 2 Corinthians 9 verse, yun nga po 6 to 10, sabi nga po doon, God loves a cheerful giver. Kumbaga sa pagbibigay po natin, dapat ma-overcome na po natin na, Lord, ibibigay ko ba to sa'yo or hindi? Amen? Dapat po ma-overcome na natin. Yung, sabi nga po, tayo yung magro-rule sa finances natin. Hindi finances po natin ang magro-rule sa atin. Hindi yung finances natin na magdidictate na dapat linggo, nagtatrabaho tayo kasi may mga babayaran tayo. No. Dapat po ang linggo ay para sa Panginoon at tayo po ang nagko-command. Amen? Kung ano yung blessing na dadating po sa atin. At sabi nga po ay ibe-bless po ng Panginoon yung mga ikakaloob po natin sa Kanya at i-preserve pa niya lahat po ng matitira sa atin. Amen? Sino po ang gusto na tayo po ay patuloy na pagpalain ng Panginoon sa kabila ng, sabi nga po, maraming nangyayari, pero sabi nga po, we are in the kingdom that cannot be shaken. Sa kaharian po ng Diyos. Amen? Sabi nga po sa mundo, may famine. Sa mundo, merong lack, merong mga nangyayari, pero po sa kaharian ng Diyos, hindi po tayo na-shaken dito. Amen? We will not be moved. We will not be shaken. Kaya po, praise God, sa umaga pong ito, yun nga po, naalala ko lang po kanina, yun nga po, kasi po si Pastor Alvy, medyo hindi pa po maganda yung pakiramdam niya, pero ni-remind po ako ni Lord kanina, yung pong ating Thanksgiving offering, hindi lang po siya natatapos nung tayo po ay nag-Thanksgiving offering nung sa, ano po ba yun, first Sunday po ba ng September? Ano po? Sabi nga po, ni-remind lang po ako ni Lord kanina na we can still give our Thanksgiving offering sa Kanya. Kaya po sabi ko nga, Lord, we will give our Thanksgiving offering to you na sa mga latay mo, pinagaling mo na po si Pastor Alvy, si Asher, yun nga po. Kaya this morning po, if the Lord is convicting us na, yun nga po, we give our Thanksgiving offering to Him, our thank you offering sa Kanya. Sabi nga po, let's do it cheerfully. Amen? Let's do it with a grateful heart na sabi nga po ay hindi po mapapayaran ng kahit anong bagay. Pag po, yun nga po, binigyan tayo ni Lord ng magandang
kalusugan, ng magandang pangangatawan, amen, ng kapayapaan na hindi kayang bigay ng mundong ito. Kaya po sa umaga pong ito, lahat ng ipagkakaloob natin, whether it's our tithes, our offering, our pledges, our thanksgiving offering, whatever it is, nawa po ang puso natin ay maging cheerful, maging magalak sa pagbibigay po sa Panginoon na hindi po tayo napipilitan lamang. Amen? Kaya sa umaga pong ito, let's hold our tithes, our offerings to the Lord, at sama-sama po natin itong itaas para sa Kanya at ibigay po ng buong kagalakan. Heavenly Father, we thank you, O God. Lord, sa umaga pong ito, na patuloy mo kaming tinuturuan, O God, na Lord, at sinasabi sa amin na ang bawat isa sa amin ay overcomer na. Lord, salamat sa amin pong pagkakaloob sa iyo, O God. Lord, we have overcome, O God, the spirit of mammon, the spirit of greediness, O God. Lord, sa aming mga buhay dahil sa iyong habag at biyaya. At ito pong aming mga handog, ito pong aming mga offerings, mga tithes, O God. Lord, ang aming mga pledges or Lord, mission offering or thanksgiving offering, O God. Lord, we are giving it to you with a cheerful heart, with a grateful heart, O God. Dahil Lord, lahat pong ito ay galing po sa inyo. And as you have said in your word, O God, that Lord, katulad, Panginoon, ng salt that you will preserve, Lord, yung matitira po sa amin as we obey you, as we, O God, do what you want us, O God, to do. Salamat po, Panginoon. Bless each and every one of us, O God. Batid mo ang pangangailangan ng iyong mga anak. And even, O God, Lord, sa mga walang kakayanan pa na magkaloob. But Lord, their hearts, O God, is already open to give unto you, O God. Pero wala pa po silang kakayanan. Lord, you have said in your word that, Lord, bread and seed comes from you. Sa inyo po nang gagaling ang mga binhi, ang mga bread na yun, O God, na amin pong tinatamasa. I pray, O God, bless your children, O God, at nang sa gayon ay maging kabahagi din po sila, Panginoon, ng pagbibigay po namin sa inyo. Lord, we thank you, O God, for this wonderful, blessed, and Lord, victorious day na binigay mo po sa bawat isa sa amin. Thank you, Father God. Receive our tithes, our offering, our pledges unto you, O God, as a sweet aroma before your altar, O God. We love you, Jesus. We love you, Father God. We love you, Holy Spirit. To you alone be all the glory and all the praise. In Jesus' mighty name, these things we pray. Amen and amen.
increase. Amen. Sige po, dako po tayo sa ating announcement. Dito po o kaila Pastor? Apa. Ay, apa. Ito po, ang home midweek service po natin ngayong darating na Wednesday ay kaila Pastora Chic po. Ayan po, yan po ang ating schedule sa October 15, si Pastora Chic. Susunod po sa bahay po nila Sister Evie. At sa last Wednesday naman po na October is kila Sister Jen po. Ayun po, yun lang po sa ating announcement. Ngayon po, ay meron pa po yung sa youth. Ngayon darating na October 30 to 31 po ang ating darating po na Youth Joint Fellowship po ng mga kabataan. Ini-invite po namin ng bawat youth na ayun nga po mag-participate po dito sa darating na joint fellowship po natin. And may ginagawa din po kaming fundraising. Nagbebenta po sila ng mga pagkain sa labas at nagkakalakal din po kami para pandagdag po sa mga gagastusin po sa darating na fellowship po na ito. Ngayon naman po, invite po natin sa harapan ng mga first-time visitors po, si Angel Francisco at si Concepcion Harge. At ipag-pray po kayo ni Rev Stella. Praise the Lord. Welcome po kayo. Praise God. Kayo po ay dinala ng Lord dito sa Jesus Be Lifted Up Church. Dito po ay wala tayong ibang tinataas kundi ang ating Panginoong Yesus. At katulad ng ating pinag-aralan, no, hindi po aksidente na kayo ay naparito. Nais po ng Panginoon na malaman nyo na kayo tinawag ng Diyos para maging matagumpay. At ito'y mangyayari lamang kapag po ang Panginoong Yesus ay pinapasok natin sa ating mga puso at tinanggap siya bilang Panginoon tagapagligtas. Nagawa niyo na po ba yun? Hindi pa. Gawin natin ngayon. Simple lang. No? Sasabihin lang natin kasi sabi po sa Bible, if we will confess with our mouth the Lord Jesus, kung ipapahayag natin ang ating Panginoong Jesus, and believe in our heart na mananampalataya tayo na siya'y binuhay na magmuli, tayo daw po ay maliligtas. No? Kaya ipahayag natin. Sumunod lang po kayo sa maikling panalangin na ito. Simple lang po, pero hayaan niyo po na ito'y maging galing sa puso niyo. Sabihin niyo po, Panginoong Jesus, marami pong salamat sa pagkakataon na ito na pinagkaloob niyo sa akin. Nagpapakumbaba po ako sa inyong harapan, humihingi ng tawad sa lahat ng aking kasalanan na nagawa mula pagkabata hanggang kasalukuyan. At sa pagkakataon pong ito, binubuksan ko po ang aking puso. Tinatanggap kita bilang Panginoon ko at sariling tagapagligtas. Ikaw na po maghari sa akin. Samahan niyo po ako. Nananampalataya po ako na kayo ang magliligtas sa akin sa lahat ng kapahamakan. Marami pong salamat. Ito po ang aking panalangin. Amen. Ako na lang po mananalangin. Ama namin Diyos, salamat po sa buhay, Panginoon, ng aking magulang at kapatid na narito. Father, I pray, uhawin niyo sila sa inyong salita. Patuloy ka nalang hanapin, Panginoon, at hayaan niyo, Lord, na sa kanilang mga buhay, patuloy nilang matutunan at tumawag sa inyo sa lahat ng pagkakataon, sapagkat kayo nagsabi, those who call upon the name of the Lord will be saved. Lahat ng tumatawag sa pangalan niyo, Panginoong Yesus, ay maliligtas. Kaya, Father God, patuloy po na pinagkakatiwala namin sila sa inyo, Panginoon. Let your divine protection and guidance be upon them. At Lord, sa susunod na linggo ay muli niyong ibalik ang kanilang mga yapak sa lugar na ito upang makilala ka pa sa isang malalim, personal at bibliang kaparaanan. Marami pong salamat sa inyong mga kamay. Pinagkakatiwala namin ang kanilang buhay. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin. Congratulations. Amen. Sige, tayong lahat ay tumayo. At tayo ay Sige po tayo, bawat sa Panginoon. To God
Tayo po'y manalangin. Mahabaging Diyos, marami pong salamat sa matagumpay na gawain ito, Panginoon. Salamat, Panginoon, dahil bumaba ka po sa aming kalagitnaan upang ikaw aming mapasalamatan, Lord God. At Panginoon, pinapasalamatan ka po namin, Lord God, sa araw na ito, Panginoon, sa iyong walang sawang pagmamahal sa amin lahat, Lord God. Sa iyong pag-ibig, Panginoon, na hindi natatapos, Lord. At sa iyong proteksyon sa araw-araw na pinagkakaloob sa bawat pamilya, Panginoon. Lord, itinataas namin sa iyo na itaas mo ang level na aming pananampalataya sa iyo, Panginoon. Na ipagkatiwala po namin ang lahat ng mga bagay na nangyayari sa mundo, Lord God. Sa iyo lamang namin ibigay lahat, Panginoon. Hindi kami matatakot, Lord, dahil alam namin, kasama ka namin, Panginoon. Lalo na sa mga sitwasyon ng mundo ngayon, Lord God. Wala kaming magagawa, Panginoon, kung wala ka sa aming mga buhay. Panginoon, tanggalin mo po ang takot sa amin dahil alam namin nandyan ka sa tabi namin. Ipaalala mo lagi sa amin, Panginoon, na ikaw ang aming Diyos na buhay, na hindi kami pababayaan. Ang aming Diyos na dakila sa lahat ng bagay at higit sa lahat, tapat sa amin, Panginoon. Na hindi kami pababayaan, Panginoon, sa lahat ng nananampalataya sa Kanya. Panginoon, salamat sa umagang ito, sa araw na ito na ipinagkaloob mo sa bawat isa. Tunay nga, Lord God, na kami ang pinili mo, kaya naririto kami, Panginoon. Lord, patuloy kaming humihingi ng protection mo, Panginoon, lalo na sa mga panahong ito. Alam namin na ikaw lang ang makapagbibigay ng sapat at tamang proteksyon sa amin, Panginoon. Pinagkakatiwala namin sa iyo ang lahat ng bagay, maging aming mga buhay, Panginoon. Ang oras, minuto, araw at panahon na ilalagi namin dito sa mundo, ikaw lamang ang makapiling namin, Lord God, at mahanap ka pa namin at matutunan pa namin, Panginoon, na ikaw talaga ang aming pagkatiwalaan sa lahat-lahat, Panginoon. Panginoon, marami pong salamat sa ginamit mo si Rev Estela sa araw na ito. Salamat sa mensahe, salamat sa pagpapaalala, salamat sa lagi mong sinasabi sa amin kung anong dapat namin gawin sa buhay na ito, Panginoon. Panginoon, muli itinataas ka namin sa araw na ito, maging sa oras, sa minuto na aming mga buhay. Pinagkakatiwala namin sa lahat at pinupuri ka namin, sinasamba ka namin sa pinakamataas na pangalan mo, Jesus. In Jesus' name, Amen.